Hello, good morning, good afternoon po sa lahat. Welcome po sa aking live stream, guys. Ayan, pasensya na kung hindi ako nakapag-LS kahapon. Ayan. Ayun, shoutout muna natin si kasama vlog, shoutout. Ayan, from Apong Ronel. Apong Julie, shoutout Apong Julie, Tita, AEL channel, Apong Juan, shoutout Apong Juan. Jolly, sige, Jolly, no problem. Bala mag-loading ko na pong Juan. Mag-loading ko, oh. Mag-loading ko. Oh, loading ko na eh. Baka kasi gagamit eh. Baka gagamit. Bakal kami kini. Di nga anak. Mag-loading ka na yan pong red apo. Para kasi gagamit kini eh. Tsaka luwanan mo kasi internet ko. O mag-loading ko pin no. Magkanya nyo. O loading. Mag-loading ko. Mag-low ko yapi. Siya po na yung signal line eh. Mag-loading ko. Yan. Dali. I-share kaya pa yun. Wapo, naka-cellphone ko ngayon. No? Cellphone gagamitan ko. Ayan o. Yapining pang karaoke ko. Yan, pang karaoke yan. Ang po pang stream yan ng hapon Julie. Tapos sini naman, itametong nang sine, pang camera mo. Ining camera ngayon ni Apong One, pang kaya ini. Pang stream yan ng mumuknet ko. Kasi magloko yung kaya ni ini screen. Kasi tinas niya yung makanyan, ali ka mag-YouTube, boom tayo YouTube. Mantaya. Okay na yan, nakapungan. Panay ang pagyapungan. Wala pa masyadong tao eh. Kwentuhan tamo pa. Tsaka, dakal maka-LS ngayon. Doon. Marami ako may kapag-LS. May LS si Apong Olive kaya hindi ako may kapag-LS. Okay na yan ang Apong One. Ayan na, baka tsuka kinapong One. Mga pamputol pakwan. Apong One, no? Mga katapamputol pakwan. Katapang nga duwakin, sunflower pala, sunflower seed. Mighang nene naman, no? Abal may maling maghang, oh. Maghang niya. Yes, Brave Young Leon, mega shoutout po. Basta long time no see. Pag-loading ko talaga, nag-loading ako.
Ini, at ano tayo? Sunflower. Yun na. Lansya, yung tigpipiso. Maghintay muna tayo ng tao. Wala masyadong tao. Wait lang natin yung mga iba. Brave, kumusta po Bram Brave? Nag-LS ko, madaling araw na. Hindi ko naman kaya yung LS ko. Mga alas, yung oras na yun, alas 2, alas 1 yata. Ang shoutout sa 3 million dyan. Gusto naman niya naka-video na isa, shoutout po sa iyo. Mag-comment ka. Salamat sa pagpunta. Ayan. Maling binang ko. Ayan, 4 million na. Shoutout sa 4 million. May nabuya. Ayan, nawala na. 2 na lang. Salamat sa mga dumalaw at sa mga hindi nagpakita. Salamat po. Maghintay lang tayo ng konti. Dahil wala pang masyadong tao. Mukbang muna tayo. Welcome back sa aking channel guys. Ngayon, ang gagawin po natin ngayon ay magmumukbang po tayo ng ang tawag dito, sunflower. Tigpipiso po ito guys. Ay natural seed. Kaya, tikman po natin tig isa-isa kung anong lasa. Lasang kalabasa po. Ma'am Ems! Mega shoutout po Ma'am Ems sa music vlog. Ayan, ito po ay ganito po itsura niya, parang tawag dito, parang kalabasa, tapos may tusok, ayan, parang patola. Kaya huwag niyo pong kakalimutan magbukbang. Ayan, kaibigan Annabelle Mix Vlog. Kumusta po Ma'am Annabelle? Long time no see Ma'am kaibigan Annabelle Mix Vlog. Namiss ko kayo Ma'am Annabelle. Tagal nyo hindi nakadalaw sa LS ko. Baka walang jacket. Ay, may jacket po. Okay. Wala pala akong premiere. Huwag ko tinatamsak ko. Hala, kapti. Tinakpak ko. Opo, ayan. Jolly. Balik ako mamaya. Tamsak mo na. Sige, sige. Naka-play kasi ako. Sige, sige, sige. Jolly. 1K ka na ba? Sino yung pag-graduate natin dyan? Sabihin nyo lang po. Ayan. 5 million in the house. Ako po yan nagmumugang. Welcome back sa aking channel guys. Ito po guys, magmumukbang po tayo ng sunflower. Ayan, sunflower po. Ay made in China. Ayan po, ay natural food from China. China ba to? Philippines yata to from, ayan. Tikman po natin ang kanyang seed. Kung anong lasa. Lasang ano pa rin po, lasang tawag dito, dragon seed. Wala pang 1K. Baba mo. Oo nga po eh, naka TMS. Ano TMS? Up. Naka thumbs up lang po ako. Okay, okay. Salamat sa mga thumbs up nito guys. Annabelle, sabi naman ni Apong Juan. Nakaisang pack ako. Ano to, ano? Pag halimbawang may pinapanood kayo mga movie, pwede nyo gawin to. Lasang maalat. Lasang maalat po daw. Hindi po lasang maalat. Hindi siya lasang maalat. Matamis-tamis to. Kaya try nyo sa bahay. Kaya mag-sunflower na guys. Tig-piso lang po ito. Para pinopromote lang ha. Sige, baba mo yung bahay mo. Kaibigan, Anamis Vlog. Alam ko, hindi ka pa malaking bahay mo. Pagbaba mo yung bahay mo. Tignan natin, gipin natin guys, okay?
Sa mga maliit kong bahay dyan para magsimula na po tayo. One, now lang ako nakabalik, sabi ni kaibigan Annabel Mix Vlog. Musta ka na? Kaigan. Ma'am Ems, wala ka bang ano? Mamaya labi. Mamagalabi mo dyan, host. Hindi manapong one. Hindi mamamagalabi ko dito. Ano to? Safe to. Bakal yung labi ko. Bakal. Ano, bakal. Bakal po yung labi ko. Pwede ka palang maging promoter na sa vlog. Oo. Pwede. Bayaran nila ako. Walang problema. Ayusin ko yung trabaho ko. Ayan. Mahilig po ba kayong manood ng TV? Mahilig po ba kayong manood ng sine? At mahilig din po kayong manood ng RRR? Kaya ito po ang iyong bagay sa iyong kakainin. Mag-sunflower na! Murang-mura po. Tigpipiso lang po. Abot kaya sa iyong bulsa. Kaya tara na! Kumain na po tayo ng sunflower. Sunflower. Isang kagat. Isang maalat, isang tamis. Diba? Okay, pwede na. Kaya na manonood, may kasamang joke, sabi niya. Ate, baba, yan ako muna to. Ano natin si kaibigan Mix Vlog. Medyo maliit yung bahay nito eh. Nasa 800 pa lang. Pin ko muna siya. Jolly, baba mo yung bahay mo pa road 1,000 pa na. Kaya tikman po natin ang dragon seed, kung anong lasa po nito. Ano po kagatin? Ganito po, kailangan po, kagatin niyo po dito sa may gilid dito, yan. Kagatin niyo po siya. Tapos, ito kasi dito, wala po akong ngipin. Kaya dito ko siya pangkahagat. Ganda lang po. Ayan po. Ibuka po natin siya para makita po yung laman. Ayan, nalusaw. Ito po yung laman po ng sunflower, kaya quality po siya guys, quality din. Kapag kinain mo ito, tatalino po kayo. Ayun. Tumalino na po ako, parang si Einstein, ang tawag doon. Basta yun. Annabel, Jolly, Kalembang, all na po ako, sabi niya. Buka na maayos. Ayan. Ito po guys. Buka daw na maayos, sabi ni Jolly. Ibuka. Red! May ka-shoutout sa'yo, Red. Pogi. Ayun guys, ayun natin. Walang jacket, 7 million in the house. Wala pong one. Patulang ko na itong sunflower. Sunflower pang ayuda. Ito, pang ayuda guys, sa mga mananalo po, ipapa-edisi ko po, press 1 po. Ano po ang English ng Carabao? Ano po English ng Carabao? Pag-i po sa baba. Ano yan, idol? Ngipin. Hindi, ano siya? Sunflower. Yung tigpipiso. Ayun o. Ayan, lahat po ng mga nandyan po, pwede po kayo manalo ng sunflower. Worth. Kung gusto niyo pong bumili, ay i-PM nyo lang po ako. Isang piraso po nito is 100,000. Kaya, paki-PM lang po ako sa baba. Okay? Paki-mine po. Mine sunflower po. Please, mine sunflower. Worth 100,000 po yung bayad. Okay? Ano daw English ng Carabao? Oo, tumalina na ako. Ang English ng Carabao, siyempre, kalabaw. Sile. Diba? Tumalina na ako. Red! Basta ka Red. Ay, nakapin mo na siya to. Medyo babig pa yung bahay niya. Gusto niyo umakyat, sabihin niyo lang pa. Ibababa ko yung hagdan. Bago ako mag-ayuda guys, main muna ako nito para lalo akong tumalito. Para lalo akong ganahan sa pagdidikit. Zile.
Naglo-loading talaga ako. Nakikita ko dito loading. Damulag. Damulag. Damulag ang English ng Carabao. Busin ko lang ito saglit lang. Ano lang, mga 7 pieces na lang. Ano English ng pinaasa? Ang English ng pinaasa, binaliwala ang tawag doon. Binaliwala po. Nakakasawa akong pindutin pag tumatawa. Ang isa natatawa, wala. Ngayon, 7 million in the house. Shout out po sa 7 million. Sa mga dyan po, magbaba po kayo ng bahay. Host, dinikit ang po na si Jolly. Ayun, Jolly, dinikit ang kataw niya. Jolly, dinikit ka na daw niya. Ikaw nang bahala. Dali lang, mama. Tapusin ko lang to. Yung kinakain ko, ano ko lang siya. Tawag dito. Tapusin ko lang. Ayan, pasabi po sa mga kumakain. Pasensya na po kayo at nagugutom si host. Dali lang, Jolly, Dali lang po, Annabelle Mix Vlog. Bago ako magpigit. Tapusin ko lang itong kinakain ko. Ayan, mapapanood nyo to. Magmumukbang na lang. Jolly, ilan na ba yung sa'yo, Jolly? Ilan yung bahay mo, Jolly? 1,000 na ba? Wala pa, no? $935. Malapit na yan. Konti na lang. Po, yan. Jamila. Sabi niya, Jamila. Si Jamila yan. Kinakain lagi kahit di ko ilabas. Talagang iba talaga si Jolly. Jolly, na-miss ko yung yung sa pang November mo. Yung Halloween, di ba? Sumali tayo yun. Sumali ako doon, naka 200 ako yata. Ang ginawa ko lang, nagpagod ako ng... meron pa dyan, inano ko siya, in-upload ko siya. Tapos, malapit na rin yun, November. Check ko nga, out muna ako dito sa StreamYard, wala din na-akit. Check ko muna to. Asan? Asan yung pinagawa mo? Asan kaya? Yung panalo mo dati. Oh, wow, sana all. Ako nga, wala pa eh. Nag-iipot pa lang ako kasi. Ayan, okay na ako. Tapos na ako butong pakuan. Sunflower. Yung sunflower kung nandiyan ka sana, nakikinig ka, bigyan mo naman ako ng isang taong Ayan, nagdidikit muna tayo. Annabelle Mix Vlog, dikitan ko po kayo. Ay, nag-start na po ako sa inyo. 8:58. Baba ko lang. Pagbaba mo yung bahay ko, no? Si Jolly, ayun si Jolly.
Dikitan ko na rin si Jolly. Jolly, 936. Okay? Unahin muna natin yung mga maliliit na bahay para makagraduate naman sila kahit papaano. Ano ba si, ano? Ito. Ayan. Annabelle Mix Vlog, 859. Tapos, si Jolly. Wala, dikit ko na to. Alam niyo guys, mga agad ko, marami din na itulong to kaya maswerte pa rin tayo guys dahil meron pa ako ninja itidikit sa inyo. Madami na din pinagdaanan to, madami na din dinikitan. Pero madami din binaklas. Ang dami kong baklas. Oo, binaklas ko yung iba. Nagbaklas ako dito. Ayan, ano na ka na? Annabelle Mix Vlog 860. Tapos si Jolly 937. Dali lang. Nung sumali ako kaya po Julie, nung trip lang yun. Oo, nakita, alam ko yun. Oo, nandun ako. Dun pa ako nun. Sa kabila pa ako nun. Jolie, di ba? Sa kabilang team pa ako nun. Ngayon wala akong team. Team ko lang, siyempre, team Kapogi lang. Siyempre wala nang ibang team. Siyempre, team Kapangpangan. Oo, siyempre, mga team Kapangpangan dyan, di ba? Okay. Dali lang. Dikitan ko muna si Annabelle. Ma'am Annabelle, 861. 861. Tapos si Jolly. Baka, siguro mga 10 muna, no? Jolly at saka para hindi tayo, biglaan yung paglagas. Kaibigan ni Mix Vlog, ayan, ka na, 862. 862. Si Jolly, pa rin, nagpikit ko na rin to. Oo, nasa kabila din ako noon, tinawag lang ako. Okay. Host, sa akin 1K na biglang lagas, 857 ka, grabe. O, check natin bukas pa, ma'am kaibigan, Annabelle Mix Vlog. Tomorrow, check natin kung malalagas ba yun o hindi. Sana hindi malagas para mag-stay pa. Pero huwag ka maglala, ma'am Annabelle. Hanggat buhay pa yung mga alagad ko dito, itidikit ko pa rin sa'yo to. Kasi kilala naman kita, ma'am Annabelle. At saka si Jolly. 57, tandaan mo ako. 8, 57, 58, 59, 60, 61. Ilan na ba yung nadikit ko? Guys, yung mga binaba ni Night Bota, yung mga tumulong sa akin nung yan. Never ko makakalimutan mga yan. Kaya siyempre, yung mga Apong Jun, mega shoutout Apong Jun. Pasensya na ka Apong Jun Pero nagtamsak naman ako sa LS ko. Huwag ka mag-alala. Kahit nagme-message ka sa akin, nagsisin ako, pero nagano pa rin ako, natamsak pa rin ako. Okay. And Jolly, 938 ka na. Apong Jun, pag-ibaba mo yung balay mo na GPG lang. Sige, Apong Jun. Salamat, Apong Jun. Thank you so much, Apong Jun. Hindi ko pa alam kung kailan ako magse-second year anniversary. Ay, bahala na kung itutuloy ko pa. Siguro, bahala na. Basta malalaman niyo, gagawa na lang ako ng video para entry. Yan, 863 ka na, kaibigan, Annabelle Mix Vlog. Apong Jun, I know, don't worry. Apong Jun, lang ako. Diba, nagme-message ka sa akin. Sinisin ko yun, tapos pinupuntahan ko na lang siya. Tapos, tamsak lang ako, June. Isa kasi madaling araw ko nag-LS. Ayun, Jamila, Jolly, 939. Nilagasan ka ba, Jolly? Iba ang dami kong dikit sa'yo. Nilagasan ka pa, Jolly? Apong June, baba mo yung balay mo, Apong June. Dalanan ka. Apong June. Ayan, 864. 57, 59, 60, 61, 62, 63, 64. Nakapito ka na,
kaibigan Annabel Pix Vlog. Okay, tandaan mo yun ha. Akakit ko ting. Waping apong, siyempre, alpiyang pulalatang ampoy itang kaya mo, prutas-prutas. Jolie, na nilagasan ka ba? Ayan, si Apong Jun. Tamsang ko to Apong Jun ha, tsaka tigitan kita. Ayan. Yan, sending support from Kapog. Follow mo na naman pa sending support from Edward Kapogi. Alam mo na yan, sa akin lahat yun, Apong Jun ha. Tikit ko na rin to Apong Jun. Basta, ano lang ako, didikit tamsak lang ako. Eh, saan si Jolly? Jolly, pagbaba mo ulit yung bahay mo ha. Ayun, ano ka na, Jolly, 9:40. Nakailan na ba si Annabelle Flix Vlogs? 64, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 7 ka na. Gawin ko lang 10. Dali lang ha. Mas okay pa yung ganito, yung konti yung tao para matikitan ko yung iba. Apon Jun, huwag kang maglala. Sangke. Ayan, 9:41, Jolly. Tapos si Apon Jun. Asan yung bahay ni Apon Jun? Ako. Tamsak ticket. Number 7, Tamsak. Sending support again. Ganun din ang ginagawa ko, Apon Jun. Alam mo na yun, Apon Jun, ha? Oo. Kapag niya yan, ha, Jolly. Tikitan mo yung Apon Jun, eh. Tagaya ka yan, Canada. Annabelle Mix Vlog. Ayan, nakano ka na. 865. 865. Nung tumali ako kay Apong Jun, okay, nabasa ko na to. Host, yung akin man, okay, nabasa ko na rin to. BG, Apong 1. Jun, kakakit ko ting message mo, 10 thumbs up tayo. Kaibigan na sa host. Salamat po na way hindi pag-pray lang kayo, hindi lagasin. Jolly, yung tanong ko, Josie, nilagasan ako lagi. Malapit na kasi mag-1K. Oh, I mean, nilagasan ba? Ilan yung nilagas sa'yo? Kasi para alam ko. Kasi ang dami ko dinikit sa'yo, Jolly. Hindi lang siguro 20 yung dinikit ko ng isang araw. Mga 30 siguro yung dinikit ko. Pero ngayon, iba pa yung ngayon ha. Iba pa yung dinikit ko ngayon. Yan si kaibigang Manamix. Gawin ko lang to si Annabelle Mix Vlog. Tapos iba na naman yung pin natin. Si Jolly, okay. 942. Apong June. Si Apong June. Tamsak ticket. Ayan, pang number 8, tamsak. Ayun, Apong June, ano ka na? 4.46 ka na. Kanina na to. 4.45. Okay, Apong June. Okay, mail ako ya. Sending support from Pogi. Okay. Ayan. Okay lang guys, ini-invite ko po kayo ulit. Gawin na natin. Invite ko kayo sa second year anniversary guys ngayong this coming July. Di pa po alam kung kailan. Kasi ano lang yun, mga simple lang. Hindi ko kailangan ng granding anniversary dito sa YT. Ano lang, tapos palaro tayo. Hanap muna ako mag-sponsor ko sino yung mga mag-sponsor sa akin kahit mga tig-100 lang. Okay na yun. Okay na to. Paparinig, no? Ano lang, papalaro lang tayo. Pasalamat lang sa mga viewers natin. Ay, Shane, kumusta ka na, Shane? Shane, libre ka ba, Shane, yan eh? Kung available ka, Shane. Okay na, ma'am kaibigan, 8626. Shane, kung available ka, sabihin mo sa akin eh, Shane. Okay, spaghetti, 943. Okay, tapos next, si Apong 1. Si premier ni Apong June. Shane, baba may bali mo pin, Shane? Marge Paulo, may shoutout po ba, Marge Paulo? Wala na yata si Shane. Shane, nandiyan ka pa ba, Shane? Marge Paulo, baba mo din yung bahay mo ha. May ano ka pa pala dyan, may code ka pa pala dyan. Marge. Ayan.
Nakailan na ba siya, no? Nakailan na ba yung nakapin, guys? Next na natin para iba naman yung pipin natin. Ma'am Annabelle, okay na yun, Ma'am Annabelle, 867, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 6, 67. Ay, tama. Nakasampu na ako. Nakasampu ka na. Okay, nakasampu ka na. Next na natin next natin. Yung mga binabali na Nightbot, guys, please support yung binabali ni Nightbot. Ibang pin na naman natin, gawin yung pin natin. Si Premier ba yan? O si ano muna natin, guys, try muna natin si Jolly. Kasi nadagdagan ng kahit konti lang si Jolly, okay na to si Jolly. Dagdagan nyo muna to, guys, si Jolly. Kahit gawin nyo lang 950, okay na. Sige, tamsang ko yun, Ma'am Marge Paulo. Ay, tapos na pala, tamsak na ako, Ma'am Marge Paulo. Tagal na pala, Ayan. Ayun, like. Ayun, like. Pero sige, daanan ko yun, Ma'am Marge Paulo. Michelle Esmeralda, mega shoutout po. Salamat po sa iyong patusok. Welcome. Ayan, sige, host, hintayin ko. Okay na po, Ma'am, kaibigan, Annabelle Geeks Vlog. Ano lang po, Mama. Okay na muna yun sa'yo, tapos tingnan natin kung bukas kung malagasan ka, okay? Tapos si Michelle, Ma'am Michelle, kumusta po? Ay, si Michelle, medyo bababa pa yung bahay niya, nasa 526. Di pa ako dikit sa'yo, Ma'am Michelle, dikitan kita na. Di pa yata kita nabalikan. Ayun, ano ka na, 527. Ayun. Magbabakas po ako sa inyo. Dito pa yung bahay ni Michelle. Ayan, nagbakas na po ako dito sa ano nyo. Sa Going to Festival Mall of Doha, Qatar. Nasa Qatar si Michelle. Michelle, sige, baba mo lang yung bahay mo, titikitan kita, okay? Magtitikit ako sa'yo, kahit mga ilang nilang ninja. Mga 10 siguro, pwede mo na yung 10, okay? Pag ibaba mo lang bahay mo, titikit ako, balik ako after 1 hour, may gagawin na ako. Sige, no problem, Jolly. Tikitan ko yung sa'yo, ayan, 944. Okay, pakibaba mo yung bahay mo, Ma'am Michelle, please, pakibaba po. Yung ang pangalan ito, ang pangalan ito, pangalan ito? Si kaibigan Mix Vlog, hindi ko muna siya titikitin para ibang tao naman yung titigit sa kanya. Okay? Ayan, tamsak tikit ko na rin si Ma'am Marge Paulo, sa support. Okay. Hindi muna tayo kakanta, guys. Okay, magtitikit ako. Sayang din. Kung kakanta ako, alam niyo naman yung mga kanta ko, di ba? Baba mo lang bahay mo. Baba mo lang. Ayan, tikitan ko si Ma'am Ayan, 528. Okay. Marge Paulo, tamsak tikit. Asan yan, 9 billion in the house. Salamat sa 9 billion. Sa mga nandyan po, guys, sa mga nakabidyo po, salamat. Sino man po kayo. At kayo mag-comment po para pasalamatan ko po kayo. Kasi minsan hindi po nagko-comment. Ayan. Thank you. Ayan, kung hindi po kayo magko-comment, salamat po. Ayan, nagtitikit lang po ako, guys, Ayan. Thank you sa mga dumalaw sa 2 million kanina. Thank you. Ayan, Ma'am Michelle, huwag kang mag-alala, titikitan po kita. Alright. Dali lang. Tikitan ko muna to. Ma'am Annabelle, baba mo lang yung bahay mo. Nandyan may madami pang tao dyan. Sayang 7 sila. Jolly, 945. Okay, si Michelle, 529. Tapos, Red, baba mo yung bahay mo, Red. Dito lang ako gilid. Oo nga, Red, Baba mo yung bahay mo, Red. Please, Red. Okay, baba mo din yung bahay mo, Red, Okay. Oo, paano kita daanan? Siyempre, yung ayuda sa'yo, sayang. Shane, nandiyan ka pa ba, Shane? Kung nandiyan ka, Shane, sumagot ka, Shane, para alam ko kung nandiyan ka, para in case na kung available kang kumanta. Okay? Ayan. Michelle, 529.
Sino pa ba? Si Jolly, okay na rin. Si Apon Jun, dikit, tamsak, dikit. Yung si Jolly, ano natin to, okay na to si Jolly kasi nakarami na rin to. Next na natin si ano, yung Red, nandiyan ka pa ba, Red? Sige, ikaw muna yung pin ko, Red, ha? Red. Please, Red. Civil BG, merhaba kalas. May kasyara sa iyo, Civil BG. Thank you so much. Red, makibaba mo nga yung bahay mo, Red. Red. Red Pogi. Ibaba mo yung short video mo na lang para mabilis mapanood. Apong Jun, ha? Alam mo na yun, Apong Jun. Sa ano lang ako, nagtatamsa ako, dinadaanan ko yung live. Ay, ano. Civil, you have a premiere before. I think already what time? I think 7 p.m. or 6 p.m. in the Philippines time, right? 2 hours ago, your Sounds of Nature Garden Tour, Village of Life. Okay? Host, nikitan ko na po si Michelle, pasukulin na lang, ayan. Apong Dreamer, Civil PG, how are you? Said Dreamer. Civil PG, please connect to Civil PG, my friend from Bulgaria. Asan na si ano? Si Red, pakibaba mo muna yung bahay mo, Red. Yung short video mo na lang. Next natin, yung pipin mo. Tapos si ano, si Michelle ha, dinidigitan kita, Ma'am Michelle. Ayan sa lahat po si ano, nandiyan din, nagkamsak din po ako. Please, ayan si Red. Dikitan muna natin si Red guys, kasi nag-ano naman to, nag-stay naman si Red. Okay? Ayudahan na lang po guys, okay? Pakibaba lang kayo ng ano dyan ha, lapagan. Okay lang, maglapag kayo ng bahay nyo dyan. Sige. At ako'y magkatamsak din po sa inyo. Okay? Tapos huwag nyo nang kakalimutan yung mga binababa ni Nightbot. Ayan ang ating, ayan si ano. Red, hindi na ako magbabakan sa Red ha. Hindi na ako magbabakan sa'yo. Basta didikit lang ako sa'yo. Ayan, si Michelle, 531. Siya po si Marge Paulo, tamsak. Nagdikit na rin ako sa'yo, Ma'am Marge Paulo. Yung mga bago kong gawa na ninja. Alas binibigyan ko ng ano. Yung iba nag-upload ako sa ibang sa ibang alagad ko. Nagtitrending yung iba, naka 5,000, 2,000. Sabi ko, daig pa niya yung ano ko, sabi ko. Yung pain ko, nakakaganon pa siya. Kaya, ayun. Sige. Si Bill. Kaibigan Annabelle Vlog, dikit na po ako sa inyo, sabi niya. Marge Paulo, okay na rin si Apong June. Apong June, no karoon na Apong June. May wala na itali mo. Yung patamsak mo, Apong June. Yung pinapatamsak mo, nawala na. Asa na si Apong June? Si Bill. Yung si Bill. Ayan, okay. Ay, may nakuha akong, kay Min. Ay, didikitan din, 12 tamsak na ka. Basta mag-comment ko rat ang sending support ko pogi ka ako lang din. Bayan ticket kaya. Kasi kapag nag-LS ako, doon lang ako medyo masipag magdikit. Magdikit talaga. Pag nasa ibang LS ako, mahirap. Pero depende kung talagang kinakailangan na pag-graduate siya na kulang na lang ng 2, 3, 4, 10, tinutuluyan ko na agad. Para ayun, June, tamsak dikit na rin, hapon June. Nakailan ka na hapon June, ilan na ba dito? Dami ng comment dito. Hindi ko alam kung 10 na ba hapon June. Si Michelle, diktan ko na rin si Michelle. Si kaibigan Mix Vlog. Ayun, Ma'am Annabelle. Tinuloyan ko ulit, 868. Si Michelle, si Marge Paulo, tamsak din, 48. Ayan, inuna ako sa mga mga matagal na nagtambay dyan, tapos yung mga may premiere, mga maliliit na bahay. Pero huwag niyong kakalimutan yung mga nandyan, yung pinababa ni Nambot. Okay? Ayan, si Michelle, okay na rin. Si Sibyl, si Red, okay na rin si Red.
Me and you, may siya raw sa'yo, me and you, ma'am, me and you. Pagbaba mo din yung, kung may premiere ka, ma'am, me and you, pakibaba mo lang. Jolly, kung nandiyan ka na, Jolly, ano ka na, 285. 285 ka na, Jolly. Dali lang ha, alos dikit ko na yata kay Red to mga to. Check ko muna yung iba. Ayan. Thumbs up. Si Red. Okay, thumbs up. Dikit na rin ito si Red. Boy Traveler. Yeah, I'm Boy Traveler. Yeah. Okay, premiere mo. Sige, tapsakan ko. At dikit na rin ako, Jen. Jen pala to. Ayan. Jen, comment po ko sa inyo. Yung sa baba. Yung mga sending support from Kapogi sa akin po lahat yan. Lagi ko pong ginagawa yun kasi para alam nyo na nandyan po ako. Okay? Asa na yung mga tinutulungan natin dito? Si Me and You, si Annabelle Mix Vlog. Ayan. Ma'am Annabelle Mix Vlog, 870. Sana hindi malagas mga to. Kuya John, ikit ko na lang yung comment mo bro. Wawa apong ano. Ayan si Apong John. Michelle, nandiyan ka pa ba Michelle? Para alam ko, para tingkitan kita, okay. Kita nyo muna yung nakapin guys, si Red, please. After ni Red, ibang ka na naman natin, iba na yung pipin natin. Para lahat kayo, pin ko kayo lahat, okay? Okay. Michelle, pakibaba mo din bahay mo, Michelle. Kasi dinadaanan ko lahat ng mga nagbababa ng mga premiere at saka bahay. Ayan, si March Paulo. Alam mo guys, hindi rin tawag ito. Hindi rin birong mag-switch na account talaga yun. Switch mo yung account mo dito. Kaya ginagawa ko to, sayang din, didikit ko rin po sa inyo. Sayang. Hindi ko kumpleto yung 1,000 mo o naman kung wala mga to guys. Pero huwag yung mag-alala, may mga video. Nilalagyan ko ng mga video tsaka subscriber. Ang ginagawa ko, halimbawa si B1, si Pogi1, nag-comment siya. I-subscribe ko yun sa mga alagad ko para may subscriber sila sa video. Ayan, 532 ka na, Michelle. Hindi na ako magpo-comment, Michelle, Ayan, si Red. Dikit ko na rin. Si Me and You, okay. Me and You, premiere. Ayan, okay na. Number 3. Nag-comment din ako dito. Hindi na ako mag-comment siguro. Ayun. Next. Edward, isulat mo yung password at malalaman kung ikaw. Kapogi nga. Kapogi. Sil. Kapogi. Always Kapogi. May comment always sending support from Kapogi. Laging ganun po yung ginagawa ko. Lahat ng mga premiere, lahat ng mga ganun ginagawa ko. Sending support from Kapogi. Ayan. Ganun po yung ginagawa ko. Yun po yung laging ginagawa. Ayan, si Me and You. Dikitan ko na rin. Ayan, pang-apat na yun 4.07 ka na, pang nito. Me and You, Ma'am Jen. Ma'am Jen, salamat po sa pagpunta sa bahay ko, Thank you. Huwag mag-alala, ako'y babawi din. Kung binisita mo ako, bibisita rin po ako sa bahay niyo. Ganun po ako, guys, okay? Shout out sa 3 million, sa mga 3 million dyan. Asa na yung iba? Paano ako magtitigit? Tinawala na kayo. Host, dikitan ko na si Red. Salamat po, ma'am, kaibigan. Dikitan niyo si host, ay siya, Salamat, welcome po, ma'am. Huwag kayong mag-alala. Ganun lang ako, ma'am, Kaya nga sinasabi ko nga dyan, kung sinuportan mo ako, sasuportan din kita. Kaya ganun po ako, guys. Pasensya na sa mga bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magalit. Ayan. Ganun po ako, guys. Ganun po ako kasi kung support ka ng support, tapos sila hindi nang support, talagang mahirapan ka. Ayun, Kapampangan, Scotland. Soy, salamat. Ayun, okay na si Mr. Soy. Ayun, mayap naman, Soy. Mayap. I'm good. Ayun, balik ayuda. Baka hindi na ako mag-LS ng alas 2. Ganito na ako magla-live ngayon, mga bandang alas 8:30 or 9 p.m. Kasi
hapon mainit, hapon mainit. Ayan guys, yung binabaling night food ay yung mga never ko makakalimutan. Ayan, sila Kiss, nandiyan sila. Actually, pulong mga yan. Lahat ng mga tumulong sa akin, hindi ko nakakalimutan yan, guys. Okay? Apon Jun, salamat po yan, bro. Oo, Apon Jun, ganun ako, Apon Jun. Kaya lagi kong sinasabi sa live ko, hindi ka susuporta sa akin, hindi ako susuporta sa iyo. Ganun ako. Ganun ako. Pero yung mga tumulong sa akin na never ko makakalimutan yun. Kahit sa ano, oo, ganun ako guys. Apong Jun, ganun talaga ako, Apong Jun. Oo, totoo yan. So, River, may Kenny. Hindi. So, Kapampangan Scotland, hindi, balo yan. Kilalanan ba yan, yun yan. Yahoo. Apong Jun, totoo yan, Apong Jun. Kaya ilagi ganun ginagawa ko. Bahala silang masaktan. Basta ako, sinasabi ko lang ito totoo. Ganun lang. Ayan, tikitan nyo guys si Kapampangan Scotland. Ayan. Kung mag-live po yan every Saturday, 6 p.m. Pilipinas, hindi pa ako umakit dyan. Kaya, siguro si Kapampangan, kaya hindi na umakit sa akin. Hindi ako umakit sa kanya. Sorry. Ayaw pa may umakit. Sige, balo mo naman kasi. Di ba? Ayan rin, diniligan ng Apong Wolverine, may kasyarat Apong Wolverine. Ayan, walang jacket. Bigyan natin ng jacket. Ayan, bigyan natin ng jacket. Oo. Pasensya na guys ha. Aliwa, may Kenny, Abi. Aliwa yan! Ulitan mo, Soy. Kilala mo yan, Soy. Kaya yan. Kaya na ako yan. Apong Wolverine, naglimod. Dinanda kang jacket. May time out ka. Okay, next na natin guys ha. Next na natin. Okay, next na natin yung Ito muna guys. Sino ba yung next natin na napus na ba si Michelle, baksuyo mo yung bahay mo. Choco Obra Soy, balo mo naman. Wawapi. Ba? Balo ko naman yan, Soy. Balo ko busy na kayo eh. Apo Renel, nag-shoutout Apo Renel. Salamat sa pagpunta, Apo Renel. Ayan, si Apo Renel din. Ayan, isa rin sa mga tumulong sa akin, si Apo Renel. Always. Yung mga tumulong sa akin guys, hindi ko talaga makakalimutan. Kaya sabi ko nga kay Apong Juan, never ko makakalimutan yung mga tumulong sa akin. Sabi ko, pinapahalaga ko yung mga tulong na binibigay sa akin. Yun talaga yung totoo. At Choco, Kiss, Soy, Apong Renel, maraming salamat Apong Renel sa yung palipad dyan. Dali lang, aakit muna ako. Stream niya. Dali lang Apong Renel ha. May ako dyan. May pasabog ako dyan Apong Renel. Dali lang. Apong Wolverine, salamat Apong Wolverine ha. Long time no si Apong Wolverine. Pati kaya Apong Wolverine, di na ako nakakakit sa kanya. Dali lang. Ito muna to. Malagong Renel, nag-shara sa'yo. Apong Renel, shout out sa'yo. Sabi naman niya, ayan. Dahil dyan, nagpalipad si Apong, pangalan ito? Si Apong, ayan. Ayan, Apong Renel, para kaya. Ayan. O, diba? Pagkiki-tiktok na ako yan eh. Pero guys, maraming salamat Apong Renel. Civil BG, ayan, hello. Kapampangan Scotland, Pogi, sabi naman niya. Mienyo, salamat, Mienyo ha. Ayan guys, please support muna si Renel Santos. Si Apong Renel guys, ayan. Si Soy Kapampangan din guys, na yan. Paakyat, sige Apong Renel, sige, sabit lang. Baba ko yung hagdan. Road 6,000 na rin si Soy Kapampangan. Dali lang. Ito yung hagdan. Gusto nyo umakyat po kaya pang ayan. Ayan.
Ayan. Apronel ay nagdan, please. Civil PG, Yahoo, sabi naman ni Kapampangan, Scotland. Ayan, si Nyaman naging percent. Oo, sorry. Ay na akong naging TikToker. Ayan, medyo kahit pa paano, nakakambubo naman sa TikTok. Ayan, marami na rin akong kaibigan dun sa TikTok. Kaya, nag-ano din dun. Maganda rin dun kapag nag-live ka, daming tao. Abutin ka ng 200, mga ganun. Isang araw, nag-live ako doon, abot ako ng 200. Talagang dami tao sa TikTok. Di ba? Kaya yun. Ayan, si Kiss, guys. Tigitan nyo rin si Kiss, ha. Ito si Scotland. Hindi pa nawawala yung mga ano dito. Wait lang, si Kiss, sige, Apronel. Magdalit lang. Magtitikit muna ako. Apronel, nandiyan ka pa ba, Apronel? Nung Irenel, Lambada, Winnie Kapogi, Lababo. Ampukan. Sorry. Balmon yun yung dreamer. Ika yan, Yapong Edson. Kung kilala niya Yapong Edson, kung kaya yan, alimu mo balo. Alimu mo balo. Host, galing mo sumayaw, sabi niya. Oh, may TikTok ka guys. Edward ano ba yun? Edward _ Kapogi. Yung aking, ano na rin tayo dun, road 2,000 tayo, road 2,000 followers na din tayo sa TikTok. Ayan. Katulad ng tayo. Kaya pong Edson, inano ka soy. Pumunta tayo kaya ka, alimya ka nung kilala. May nakachat kaya pong Edson, sabi na, alimya ka nung balo. Bala mo ka ni Meki ni. Pero ngini, balo mo na ngini. Yan. Ay may mo balong sasapyan. May mo balo, kaya yun. Di mo lang alam. Si Edson yan, si Apong Edson. Nasaan na si Apong Ronel? Apong Ronel, are you still there, Apong Ronel? Ayan. May mga member ko, hindi ko pa binababa. Dami nun. Baba natin. Sino pa ba yung mga member? Sorry, Apo Renel. Dito ka na pala, Apo Renel. Sorry. Ayun, nandiyan na pala si Apo Renel. Yes, isa na ako nilalamig na. Sorry. Salamat, Apo Renel. Ayan, mega shoutout po sa inyong lahat dyan. Kamusta lahat? Ayan. Isa-isayin ko pa ba kayo? Ayan, mega shoutout sa inyong lahat dyan. Yun na lang. Ayan, na-miss niyo ba ako? Ayan, siyempre, na-miss kita, lalo na Apo Renel, yung sa nasa Spain ka nga, di ba? Pero may utang ako sa'yo, Apo Renel. Apong Renel, sabi, Aremar, may shoutout, Apong Wolverine. Kahit naka Apong Wolverine. Shoutout. Ang dami kong utang nung nasa Pilipinas ako, bihira lang ako makasilip sa inyo, guys. Ayan. So, sana naintindihan nyo. So, bumalik na ako ngayon dito sa Espanya. Ayan. Kuya June, Kapampangan in Scotland, mega shoutout. Ayan, wait lang. Okay. Ayan. Kalaguna nga po rin nila. RMR. Ayan, mega shoutout po. Ayan, sino pa bang hindi ko na shoutout? BG. Ayan, Civil BG pala. Mega shoutout. Okay. Okay, salamat sa palagu-lagu dyan. Dreamer, mega shoutout. Ayan. Kilala ko si Dreamer now. Narinig ko kanina. Siya yan. Ayan, ako na nag-booking kay Apong Edson eh. Si Dreamer, si Juan Tamad, yan sa kanya talaga. Apong Wagas, yan siya naka-booking ka. Kasi ano yan, supportive talaga sa akin, hindi mawawala si Apong Edson. Never mawala sa LS ko, sa live ko sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Hindi ko lang umisan sa TikTok kung nandun si Apong Juan eh. Kaibigan host, hindi kita ko na rin si Kapampangan Scotland. Hindi kita mo yung mga kaibigan. At saka si Apong Ronel, si Ronel Santos. Ito ba yung main niya para idikit ko siya? Wapo, yapin niya. Okay, sige. Abangan niyo yung aking LS, once a week lang siguro ako mag-LS or twice a week. Ganun lang. Okay, wait lang. Punta ako kay Apong Edward.
Para dikitan ko si Nakapay mo na yung mali pa yung bahay niya kasi. Congrats pala po Renel 6,000 ka na. Congrats. Kaya nga, ayan. Thank you. Si Michelle ba yung host dan po sa lahat ng binaba ninyo kanina. Ayan. May utang nga ako sa'yo, pangalan ito? Apong Renel, nung hindi ako nakapag-meet sa'yo, di ba? Sayang. Time na yun. Okay lang, walang utang-utang. Ayan. Baba mo lang bahay mo guys. Si Apong Jun, si Wolverine, baba natin yung bahay. Okay, 870 si Ana, kaibigang Annabel. Ayan, andito na po ako. Dito sa Lapu-Lapu. Lapu-Lapu, Bisugo, parehas lang ba? Ay, kay Baloy Tapo. Hindi ko alam yun. Lapu-Lapu at Bisugo, magkaiba. Okay, siguro. Ayan. Ano pong main co-host? Ito, beba ako. Renel Santos. Yan, yung binaba ni Nightboot. Yan yung bahay ni po Renel Santos. Please, connect to Renel Santos. Please. At saka yung mga binaba ko guys, ayan. Tira na lang, okay? Baba yung mga nandito. Yeah, kay Michelle, mag-ano din ako, yung main ko din, ididikit ko. Kahit kakatapos ko lang mag-LS, ayan. Ibigay ko yung main ko. And then, tutulungan ko si Annabel, bigyan ko pa siya ng 5 kasi road to 900, I think. Nandito ako ngayon. Dinigitan ko na nga po, hindi ko alam, 50 na yan digit ko sa kanya. Pero sige, dagdagan mo. Sige. Dagdagan ko, wait lang. Anuhin ko lang yung dalawa, si Annabel at saka si Michelle. Ayan. Go to channel na lang ako, Michelle. Michelle, tama ba? 533, okay. 533 siya. Wala ka bang primer? Wala. Okay. Going to Festival Mall of Doha, Qatar. Ayan, Qatar pala siya. Yes, ipit mo natin siya po nila. Yes, super chatter kasi siya. Tingnan nyo muna siya, Renel Santos. Walwal Prince. Eka siya na sa'yo, Walwal Prince. Kumusta yung banana mo? Ay, nalagasan. Road to 1,000 to. 25 yung kulang niya. Okay. Hindi lapo-lapo kalaban ni Magellan yung Bisugo. Yung inuman, sabi niya. Okay, magkaiba pala yung Lapu-Lapu at saka Bisugo. Wait, naririnig ko yung Bisugo. Ano kasing itsura ng Bisugo? Yung Lapu-Lapu yung mamula-mula, di ba? I think. Tama po. Oo, yun. Yung mapula-pula siya. Wolverine! Na-miss ko na yung boses mo, kapatid. Apong Erwin. Tsaka pabagyan. Soy, Kapampangan. Kaso hindi na niya ako pinapansin eh. Pinapansin talaga. Sino? Siya po Kapampangan? Si Wolverine. Andyan siya. Apong Erwin. Tsaka pabagyan, Apong Erwin. Hindi na niya ako pinapansin pag naka-LS siya nung nasa Pilipinas ako. Nagre-request ako, hindi ako pinapansin. How many times ako nag-request sa kanya, nakatambay ako, hindi niya ako pinansin. Hindi kasi na-shot. Baka busy. Hindi niya ako pinantahan, hindi ka kinantahan. Oo. Ay, April, dinala mo pala yung yung B8 mo dyan sa Sa Oo, dala ko. Oo. Dala mo. Ba't hindi mo gagamitin? Sayang. Actually, siya. Kaso minsan, binubuhat ko nasa room, binubuhat ko yung yung lapi ko, binubunot ko siya. Kaya ayun. Hindi siya nakapix. Pag hapong Ronel, ay mo na siya. Baka masisira yan. Kung hindi mo ginagamit. Kaya nga, ang hirap yung bunot, tapos saksak, bunot, saksak, di ba lumuluwag? Ayun. Tama ba yung ko? Baka iba na naman. Walwal Prince, babae mo Sa kakabunot-bunot or lagay yun. Ayan. Sabi niya ni kaibigan Mix Vlog, magkaiba ang lapu-lapu sa Bisugo, sabi niya.
Apong John, nandiyan ka pa ba, Apong John? Kasi alam mo yung yung ano mo. Jolly, nandiyan na si Jolly. Ang daming ano ngayon, Apong Ranel. Kasi ang daming nagpapagraduate ngayon dito na 1,000. Kaya, ayan, si Jolly, road 1,000. Si Walwal Prince, road 1,000. Si Michelle, medyo maliit pa yung bahay ni ng Jojo pa. Dami yung premium mo. Kaya Ayan. pa kami. Magluto ko Pangalawang kasi. tingin ko kay kaibigan Annabella yan. Kuya Jun, Wow. ayan, ano ka ba? Okay. Si Kita nyo muna si Jolly ano guys, Spaghetti, si yan ba yung main niya? Yapong Renal yung post ko. Tapos next na tayo. Bigyan ko kayo ng ano, wait lang, kay kaibigan pangalawa, tapos si ano, si Michelle, pangalawa din. Ako rin co-host, di mo pinapansin, katabi kita sa bus. Katabi sa bus talaga. Kailan? Ayan, Michelle. Ago, hindi ba kita pinapansin? Ikaw pa bang hindi ko papansinin? Ang lakas mo sa akin. Ayan, Dreamer. Okay, pangalawa. Tigda dalawa. Ayun. Dalawa daw kayo. And then spaghetti. Si Jolly Spaghetti Si pa. Jolly. Sige. Kapangpangan yan. Nagkaanginas yan. Jolly, baba mo yung bahay mo, Jolly. Yan ba yung main niya? Sige po. Hindi. Jolly, baba mo itong main mo, Jolly. Sige. Host, busy muna ako. Mag-work pa ako. Sige po. Salamat po, Ma'am Michelle. Ma'am Michelle, ha, baba mo lang yung bahay mo dyan. Baba mo ulit. Tigitang ko. Nabigyan na kita, Walwal Michelle. Prince, Ayan. baba mo din bahay mo, ha. Sana may umakyat na singer dito para may abang magdidikit din ako. Oo, habang Sayang nagdidikit din kami. kasi. Habang nagdidikit. Ako, Pakibaba na lang, yung Jolly. pwedeng manta. Ayun na, Ronel, binaba. Agoy, Road 2, ano pala siya? Kaso, laki pa ng 1,000. kailangan. Oo. Walwal, pakibaba mo din yung bahay mo, Walwal, ha? Jamela ba? Jamela Ali. Yun ba yun? Jamela. Okay. Parang wala. Bahay ang binaba mo. Wala Ayan, ano na siya? 946. Dinagdagan ko na rin. Michelle, baba mo yung bahay mo, Michelle. Si Michelle, nakadalawa na ako. Okay. Ay, pangalan ito. Walwal, bahay mo. Baba mo, please. Baba mo yung bahay mo. Please, Walwal. Okay. Jamela pang 947 ito. Ayan. Saraduhin na natin 950. Okay. Wait lang kayo. Ayan. Sino po ang pogi? Wala naman akong nakikitang pogi. Sino to? X1? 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 Sino yung number na yan? Kilala mo ba yan? Sino yan? Sabi niya, sino po ang pogi? Wala man akong nakikitang pogi. Eh di wow! Sino kaya yan? Eh di mo. Maganda siguro ako yun. Ay, maganda ako. Ang kapal ko. X1, sabi naman ni Jolly. Oy, Jolly, kilala mo siguro yung Jolly. Oy, nagdidikit ako guys ha. Huwag kayong maingay. Si Jolly. Si Walwal. Sino ba yung Walwal na sinasabi mo? Hindi ko pa nadikita. Ay, mabait yan. Si Walwal. Prince, baba mo yung bahay mo. Walwal. Okay. Si Jolly Spaghetti ba yun? Nabigyan ko na. Si Walwal, hindi ba si ano yan? Si Walberwin, hindi naman. Si Michelle, Hindi. Si Dikit dan sa'yo, huwag kang magbalik. Nabigay na natin lahat yan eh. Kay Civil, di ba? Si kaibigan Annabella yan, nabigyan ko na rin ng dalawa. Wal, pakibaba mo yung bahay mo, Walwal. Yung short na lang video, baba mo para madagdagan. So, sino itong ex na to? Ba't wala siyang Hindi ko nga alam ako, Rodel. Hindi ko pa nalagyan ng jacket. Sino kaya yan? Magpakilala ka muna. Pogi? Oo, tinatanong. Saan yung pogi? Sabi niya. Wala naman daw. Ay, naguhit ka na pala, Rodel. Okay na to. Hindi, nabawasan lang ako kanina. Actually, na yan? 602 na. Ay, 3. Ano pa? 6, ano na siya? 603. Ayun, nagdagan na. Oo. Ayan, salamat sa mga dumikit ha. Kaya po rin. 948, Jamila. Walwal, baba mo yung bahay mo, Jamila. Please. Tsaka Walwal. Walwal!
channel. Ito ba yung main mo? Go to channel ako pero... Yan, yung bahay na. Yan yung bahay na. Okay, agoy. Ano rin ito, road to ano. Ang dami ninyo pero wala tayong magagawa. Dahan-dahan lang ha. Sige. Yan, bibigyan ako. Bilisan, 976 Walwal. Oh, Okay. okay. Hindi na ako magbabaka. Sino daw yung ano? X1? Sino daw si X1? Hindi natin alam kung sino. But O X1, sino ka? Para lang mo. Baka iba naman yun yung ano mo. X1 na saya. Sabi mo, bibigyan kita ng jacket. Sino ka ba? Sino ka ba? Hindi, kasi sabi niya akong Renel, sabi niya dito, ano sabi niya? Abis na nalimutan ko yun. Shoot 25, may ka-shoutout sa'yo mga team animal. Sino bang pogi? Wala naman, di ba? Wala naman yun. Oo, sabi niya. Wala. Ibig sabihin, hindi ako pogi, guys. Ano ba yan? Ay? Kaya nga, kapogi ng Tarlac. Ako nag-iisang kapogi ng Tarlac. Wala nang iba. Sino Shoot 25 TV? Mega shoutout. Tama ba? Pagbulag hunter. Yeah. Mga to, mga mga team animal. Very supportive mga to. Dumalag o dumulog? Dumalag hunter. Dumalag hunter. Shoutout. Ayan. Okay, Walwal. next na natin. O next muna natin na nakaano na rin si Apong Renel. Ayan. Salamat sa mga dumikit kay Apong Renel guys. Sa yung naka-pin please yung mga hindi pa dikit. Ay Ma'am Vilma Santos, sabi niya. Vilma Santos ka daw Apong Renel. Vilma Santos talaga. Ayan. Maraming salamat Shoot 25 TV. Ayan. Laking nalagas kay Walwal Dan Dikit. Ayan. Okay, si Damulag wala din. Hello po, kapogi, thumbs up. Ayan. O next po natin si sino ba yung mga Road 1000 dito? Si Walwal. Try muna natin si Walwal. Si Walwal, ayan, gawin natin kahit lang 980 lang muna, ayan. So, pang 977 na to, pangalawang dikit na sa'yo. Hindi na ako nagbabaka sa, watch ko na lang yung video mong potato corner with sagu. Sagu, ayun. Walwal, balikan mo na lang yung mga yung mga dumikit sa'yo. Hindi naman nato. Jolie. Si Jolie, ano naman yan si Jolie? 85 ba? Ako po, Road 200. Hindi to yung main niya, di ba? Sabi mo. Wapo. Jolie, hindi. Jolie na yung main niya. Ay, hindi to. Jolie yung main mo. Balik. Ayun, ito yung main niya. Baba mo yung main mo para doon ako didikit. Jamila Ali. Road 200. Na paano ka shoot? 200? Laki ng bahay mo, di ba? Nasa 1,700 yung bahay mo, di ba? 1.7? Or? Si Damulagan. Ay, si Leloy! Leloy, kumusta ka na, Leloy? Long time no see. Nga pala, si Damalag Hunter pala si Leloy to. Sorry, Leloy. Si Leloy, meron siya 280. Leloy, dikitan mo sila, Leloy, ha? Pangalawa ito. Pangalawang dikit sa'yo. Okay. Sino pa? Nawala. Ayan, sa mukha po ako tumitingin, hindi sa pangalan. Ayan, salamat. Sino ba yung sinasabi ni Shoot? Alam ko, dikit na ako kay Shoot. Parati ko nakikita yon si Shoot dito sa'yo. Umakyat yan. Dali lang, busy lang, Sir Pogi. Sige, salamat na, Shoot 25. Nandiyan si Red. Nandiyan lang si Red. Ano daw siya? Naka-busy. Walwal. Ayan. Salamat po sa tulong niyo sa bahay ko. Kaibigan Annabelle Mix Vlog, huwag ka maglala. Kunti pa lang yung ticket ko sa'yo. Huwag ka maglala pag didikit pa rin. Pero huwag niyo pa kalimutan tigitan si Renata. Huwag ako tigitan. Hindi ako. Dumalag, ito na ako. Okay, 351 siya. 351 si Dam. Baka masyado. Shoot, okay lang. Dikitan ka nila, tapos balikan mo na sila. Ganun lang yun. Shoot, okay lang. Kahit hindi ka magbalik ngayon, pwede pa naman sa susunod na araw o oras. Ito yun. Leloy, kumusta ka na, Leloy? Salamat, Leloy, ha. Alam mo naman yung Leloy. Tagal na rin kitang naging kaibigan. Almost 2 years na rin. Magto 2 years na rin ako, Cornel, sa July. Hindi ko alam kung ano mangyayari. Kung magsiset up ba ako, ano? Baka siguro
After ni ano ni Tres Morales, 'di ba? Si Tres 24 siya. Tapos Yes. si Botchok July 9. Siguro mga ano 10. na lang siguro dati Oh, last si 10 year siya. 29 10 ako. niya gagawin. 10. 10 niya gagawin. 10 na. Okay. Ako, di ko alam kung kailan ko gagawin kung July 29 or basta ganun, mga July 27, 28, mga ganyan. Host, Hindi ko baba po alam. bahay ni... Ano po? Hindi ko alam kung kailan ako magto 2 years. Ano Host, mo lang? Kung kailan ka monetize, sapong ganun. Ako okay. kasi gina... Sa ano, okay, 2 years na ako sa I think November. Oo, November ako. Oh, ako naman kung kailan ako nag-start sa YouTube. Nag-start kasi ako sa YouTube July ata o June mga ganyan. Pero ginawa ko July. Ginawa ko July. Ako April 29. Yun. Okay. Namulag Hunter, baba mo yung bayo mo Okay. Si Civil BG Renel, sabi na Renel. Loading ako, sabi ko lang dito. Civil, how are you, friend? How are you? Ito naman si Civil Renel. Ano niya, yung mga upload niya, ang daming views, no? Pag siya. 300, 400, gano'n siya. Ayan, Walwal, 78, Walwal. Walwal, dikitan mo siya, dikitan mo yung mga nagbabalik sa'yo. Ay, nagbabalik. Yung mga dumidikit sa'yo. So, si Dumalag. Damulag. Ay, Dumalag, hindi Damulag. Dumalag. Dumalag, sorry, Damulag. Leloy, sorry. Leloy na lang. Kaya Ano ko sa Leloy? yung kiniklear ko kasi baka masabi ko Damulag eh. O, kanina parang... Ayan, si Mother, Amiri, shout out po, Mother. Ayan, si Mother. Okay naman bros, kapugi sabi niya. Okay. Asa na yung ex? Basta sabihin niyo lang po kung sino po yung mga pag-graduate dyan na itutulong po kami na po Renel. Pero huwag niyo kakalimutan pag-subscribe din si Renel Santos at saka yung binababa ni Nightfoot. Pasuyo na lang din guys, okay? Ning Damulag naman, sabi niya. Hindi, nagkamali ako. Yung pronunciation ko, Dumalag pala, hindi siya Damulag. Dumalag, kaya hindi Damulag. Ayan. Buto na lang, kilala ko ni Leloy, hindi nagagalit si Leloy sa akin. Ako ano bang tawag doon? Ano ba 'yon? Lagi akong nagkakamali minsan sa sa salita lalo na pag hindi ako nako-concentrate. JTV Official, mega shoutout Kuya J. Ayan, Apo Edward Pogi at Atching Malagong Apong Renel. Ayan. So sino ba yung dinidikitan ko Mega shoutout. Si Walwal, ano na siya. So, 1 na lang siya para maging 980 siya. Jamila, 951. So, Si Prince, 980 na siya. 980 na. 20 na lang. Kanino ba yun? Akin ba yun yung maingay? Apo? Wala tapo. Nangyari? Daramdaman pala mo. Nag-mute ako. Pero okay na. Wala na. Okay na. Nag-mute ako eh. Yan. Okay na. Wala na. Wala na ngayon? Meron pa. Okay na. Maingay. Ako? Sa akin pa? Hello, yung electric fan ko. Apon J, busy kang balemon eh. Kapogi, tulong naman sa bahay ko. Sige, huwag ka maglala. Baba mo yung bahay mo. Baba mo yung bahay nyo guys. Please. Pakibaba po yung bahay nyo. Okay na po rin. Wala naman. Live. Andiyan o maingay or naririnig nyo ba guys? Ang lakas dito sa akin. Wating electric fan ko. May narinig po ba kayo guys? Sabihin nyo lang po. May narinig po ba kayo na hindi namin narinig? Oo. Yung lapi ko naririnig ko ang ingay niya. Nagluloko siya. Okay naman daw. Apong Olive Mix Vlog, mega shoutout. Kumusta na Apong Olive Mix Vlog? Ayan, magaling na singer to. Ito, very na-inspired din to si Apong Olive. Kapangpangan to siya.
Apong J, gagal na pa. Gagalgal na pa, sabi niya. Wala daw apong Renel. Wala daw problema. Wala. Siguro ako lang Hmm. nakakarinig. Ayan. Hmm. So, konti na Baba lang po lang. kayo Ilang ng bahay niyo, kadyot guys, na ha? lang kay Walwal. Kay Walwal, ilang kadyot na lang. 19 na Konti lang, na lang. Isa na lang. 19 na lang. 19. Babawi. Actually, kaya natin Guys! mag-graduate pero Oo nga, oo nga. or baka malagasan. Meron akong kargada dito, kargada talaga. Pero baka malagasan Oo. siya, di ba? Okay na muna yan. Okay na muna, guys. Next spin muna tayo. Please, please. Meron pang mga dyan na hindi ko pa naibigyan. Pangatlo. Sino ba si Walwal? Ano na Si siya? Jolly. Tignan po si Si Jolly. Jolly tsaka Damulag, si pakibaba mo yung bahay ko. Damulag? Apo. Hindi damulag! Ay, Dumalag! Dumalag! ay, Laloy. Sorry, Laloy. Laloy. Sorry, Laloy. Hindi dumulag talaga. Dumalag. Laloy, baba mo yung bahay mo, Laloy. Yung malit mong bahay. Basta malit na bahay, bata, pakibaba po. Wag na po sa akin, okay na po. Okay, sige, okay lang, Jolly. Naano na rin sa'yo. Leloy, pakibaba mo yung bahay mo, Leloy. Baba lang kayo ng bahay, guys, ha? Magdidikit po kami. Guys, tikitan nyo si Renel Santos, Kapampangan to, Kapampangan. Apong Olay, kilala mo yan. Ay, kilala mo yan, Apong Diba Renel, di ba? nakuha sa kanyang sa kanyang LS? Oo. Wow, tatandaan ko. Ampoy, Okay, guys. ayun, dumulag. Yan, Ayan. ayaw ng salita po na hindi ka napaalam. Basta ako, Leloy lang sa akin. Si Leloy, meron siya guys, 354. Naglagan natin to. 355 na to, 355 na to, yung dikit ko sa kanya. Or kaya hunters na lang ang natin, wag nang damulag. Ayan, okay na, 354. Dumulag. Hello? Sige, Abong online. Magpunta ka pa. Akala ko na ano ba yan? Ni-stack up yung lapi ko. Kasi ang ingay niya ngayon. Buti hindi nyo naririnig. Hindi namin narinig ka po. Dito mag-byong niya. Ma'am Amira, pakibaba po yung bahay nyo. Mother Amira, tsaka si Shoot 25. Apong 1, pakibaba. Apong 1. Apong G, Apong June, pakibaba mo din yung premiere mo. Kaya search ko na yung pen. Walwal, wag ka munang ha. Okay na muna yung sa'yo. Grabe yung loading ko talaga. Okay lang, Walwal, no problem. Mag-go to channel po kayo, ha. Ayan. Ano po, Renel? Hindi, may sinasabi si Apong 1. Sabi niya kanya. Ano ba sabi niya? Grabe yung loading ko. Ayan. Sabi niya, ayan. Hindi daw. Huwag na daw tikitan yung niya. Huwag na daw balikan. Mitravia, si Kapogi. Anong Mitravia? Narinig ko Grabe yung ingay. Narinig ko yung ingay. Anong narinig? Ano talaga? Damulag. Leloy, 306 ka na, Leloy. Kuya Jun, may premiere ka. Sige. Mahingay po. Mahingay daw, Apong Pogi. Mute lang. Sa akin ba yun? Electric fan ko. Mag-mute ako, mute ako. Akin, naririnig ko, Apong Pogi. Pag nag-mute ko ako, nawawala. Try kong bumaba, then akyat ako. Okay? Try kong bumaba, akyat ako uli. Sige ako. Tapos, sige. Ayan. Akyat muna ako sa stream night. Akyat ko muna to.
Dahil lang nga nila, akit ko muna tong StreamYard ko. Yan. Ayan. May trivia siya kanina. Ano raw English ng Carabao? Oh guys, may trivia ako ngayon guys. Ano yung English ng Carabao? Please comment po below. Ay mananalo po kayo ng sunflower seed. Ay isa po sa lahat po ng mga may tamang sagot ay meron pong sunflower seed. Okay? Sa mga lahat po. Papiring sabi ni Juan. Eh sabi niya ni Walwal Trades. Okay naman yung sound, sabi naman ni Yapong Jun. Oo, maingay po. Ano, maingay ba ako guys? Maingay ba yung ko, live ko? Okay naman, sabi ni Welcome, Leloy, welcome. Salamat din, Leloy alam mo na yung Leloy. Ayun. Naglo-loading yata ako. Mali ang sagot mo, Walwal Friends. Asia brother. Oo, ang mananalo po ng kung sino po ang makakasagot ng tamang sagot sa English ng Carabao ay kung sino man po ang magtingit sa akin bukas, kayo po ang babalikan guys, sabi naman ni Damulag. Ni Deloy. Wala na siya pong baka nito. Titigit muna tayo. Si Apong Renel. Ayun, nandito na si Apong Renel. Kaya Apong Renel, tignan mo nga kung may may maingay. Wala na. Ay, maingay pa? Ayan. Hindi ko alam. Wala na. Kuya Jun, andito na ako sa premiere mo tatamsakan na kita. Carabao pa rin daw ang sagot. I think nakalimutan mo. Sagot. Ano yung Aprenel? Ano yung nakalimutan mo? Hindi, si Kuya Jun, nakalimutan niya na yung mga ninja ko. Basta andun lang. Okay? Tatamsakan na kita sa premiere mo. Kuya Jun. Gawin ko lang 360 si Damulag. Si Leloy. Damulag talaga. Ayan, si Damulag. Wait, ano na siya. Alam mo po, Renel, pag nag-ialas ako, nakikita ko yung puro Damulag sasabihin ko sa kanya. Kaya kay Leloy. Hunter na lang, Hunters. Ayan, Hunters. 873 ka kaibigan Annabelle Place Vlog. 873, sino ba? Si Ma'am Omira. Ikitan ko to. Kasi supportive to sa mga team animal. Tama raw, ayan. Tama raw paring pogi. Tama raw. Hindi, sabi ko kasi English English ng Carabao. Sabi niyo Carabao pa rin. Sabi niya. Okay, wait lang. Tatamsak ako kay Kuya Jun. Guys, tingin na ba si Rodel Santos? Ayan, yung mga water buffalo. Ang sabot, sabi naman ni Walwal. Hindi. Buffalo din ang tawag sa di ba? Sa Carabao nga po? Buffalo. Parang, magkaiba yung buffalo or parang lang yun. Buffalo tsaka... Alam ko bakay. Buffalo? Baka yata. Hindi. Parang same ng Carabao din. Isa na lang guys. Isa na lang pag-itikip po kayo ng Damulag. Si Leoy po, please. Isa na lang para mag-next na tayo. Asa na? Nakapin ba siya? Nakapin siya po. Nakapin. Si Hunters? Nakapin siya. Hindi ko nakikitang nakapin dito. Hindi ko siya nakapin. nakikitang nakapin. Nakapin. Hindi ko nakikitang nakapin.
At Chuya, ayun o, nakapen. Ayun o, damulag. Sa labi Papel ko. na yun. Agoy, ano ba yan? Damulag talaga. Apong Vlad! Long time no si Apong Vlad. Apong Vlad. Apong Vlad, kumusta's? May hecho di O isa na lang, menos. tagyan na yung isa. Oo nga, di ba? But, bakibaba mo na lang dito sa labi ko, hindi ko nakikitang nakapin siya. Pakibaba mo na lang, ano Sige. yan, wait lang. Isa. Dumalag. Ayan, dumalag. Oh. Si Leloy. Isa na lang, gawin natin 360. Si Leloy. Ano yun guys, kaibigan ko yan. Almost 2 taon na rin kasi Pakibaba mo fighting na lang si po, Leloy. Ay, dumalag. alin Ayan. ako po. Apo, okay na. Tigdagan ko na. Okay na. Para next ano. Ate yan, didikit din ka na akong ninja. Sinobra na yata dikit. Ayan. Kay Kuya Jun, pangatlong tamsa. Kaya Rinel Santos, mega mega shoutout. Love you, Agoy. Love you too, Kuya. Kuya Vlad. Ayan, na-miss ko kayo. Ayun, Ayan. okay na pala. Balaw na. Next. Pero in fairness, hindi kita naparating kanina, nag-LS ako now 1.5 hours. Nag-LS ako kanina. Ano lang sana ako, music lang ako, Apo Edward. Kaso may mga dumating, di nagpakita na ako. Ayun. Yan. Okay na. Next muna natin si Apong Jun. Patamsak muna natin. Oo, Apong yung Jun, ano sigaw niya, na. yung primer niya, may primer si Kuya Jun. Okay mo Apong Vlad. No problem. No problem it Apong Vlad. Okay lang yan. Ano, still nasa France ka pa, Apo, Kuyang Vlad? Kasi parang nagda-drive sila nung pumunta sila ng France. Pogi ko kapawan ka. Siyempre pogi na naman talaga kapag pan Scotland. Si Omira. Ikitan ko muna. Apong Vlad, may naghahanap nga dito. Sino daw ang pogi? Wala naman. Sino ba yun? Sino yung ex na yun? Parang masabi niya, sinong pogi? Wala man ako nakitang pogi. Eh di wow, sino ka ba? Basher ko siguro yun. Sino? Basher siguro yun Apong Ranel. Basher. Kahit sa TikTok, may basher din ako sa TikTok eh. Sabi sa akin, sinong pogi? Si Raul ka. Sabi nga lang sa buhay mo, sabi ko sa kanya. Nagsama pa Nagsama pa siya ng kasama niya. Ayan, tinitigitan ko si... Sikat ka na pag may basher ka. Ayan. Oo, talaga po meron sa TikTok talagang ninja pa yung ginagamit nila yan, ninja. Katulad ng pangkat. Pero yung pumasok sa'yo Apong Pogi, bagong gawa yun kasi never pa siya pumasok. Yung jacket sa'yo, di ba? Oo, wala siyang jacket sa'yo. Wala, hindi mo binigyan ng jacket eh. No, bahala ka. Pag nalaman may tuwad ako, alam mo na. Ay, ako, makikita ko agad dito. Apong Pogi, lahat may isa akong supporter talaga na every time na mag-LS ako, premiere ko, short video, andyan siya lagi nagtutuwad sa akin. Still pa rin. Talaga? Hindi pa siya naka-move on. Hindi pa siya naka-move on. Sino kaya yun? Kilala ko yun, pero... kilala mo? Oo, kilala ko yun. Alam ko pag ako, expect ko na lang. Sige. Parang kilala ko na Apong Ranel. Parang kilala ko na tayo. Siguro. Kilala ko. Siguro nga. Yan lang natin sila. Yan lang natin sila. Wait lang. Inaano lang namin si Kuya John. Tinatamsakan sa kanyang premiere. Na, wala pa naman yata. Sino?
Tuwad. Sino? Sa Ikaw? akin, tinitignan ko kasi Apronel, may makikita mo agad kung may tuwad ka o wala. Makikita mo dito eh. Sa, Punta ka sa anong tawag ano dito? mo, sa main mo, di ba? Yung main mo lang ang Tube. nakakakita nun. Hindi, at meron akong ano Apronel, tip na to. Tube. Ano? Tube, ang tawag dito? Body tube ba yun? Tube body. Body tube. Tube Tube body. body o body tube? Basta may tube. Yun na yun. Oh, tube body. Mm-mm. Tube body siya. Kuya John, nandito na rin ako tumatamsak. Hunters, ayan. Sino si Martin? Martin? Walang jacket. Tama ba ako? Sige. Lagyan natin jacket. Absolute Kanyas. Cannabis. Martin, ayan bro, thumbs up kailangan. Kaibigan ako ni Leloy. Ay, salamat sa mga nandyan. Shout out po sa mga kaibigan po ni Leloy. Thank you so much po. Yung mga mga supporter to sigurado po rin. Dali lang bigyan natin ng jacket. Si Absolute, shout out sa Absolute. At saka kay Martin Alimanya, salamat po sa pag-subscribe. Apong Jolly Spaghetti channel in Pogi. Yeah. Na-late ka nga, apong dreamer sa aking primer kanina, na-late ka. Kaya hindi kita nakita. Ayan. Leloy. Kay Leloy ba to si Martin? Sorry po nasasabi ni Apong Edward na ano. Di alam naman niya yan pangalan ito si Leloy Apo. Kilala niya naman ako niyan. Salamat po Leloy, salamat sa iyong pag-subscribe sa sa akin. Huwag niyo kakalimutan pag-subscribe na rin si Renel Santos. Yung mga nandyan po, binababa ni Nightfoot. Pasuyo na lang po guys. Please. Ayan. Kuya Jun, na ako sa live chat na lang ako nagbakas sa'yo. Pero dikit na tayo. Ayan. Okay. Okay na ba tayo kay premiere niya, no? Ayan, tamsa ko muna yung pin ko muna sa... Mother, nandiyan ka pa po ba? Tsaka si Shoot 25, please pakibaba lang yung bahay nyo. Para lahat may pin ko. Baba yung mga hindi na ipin dyan. Walwal! Si Walwal, sayang to. Konti na lang to. 19 na lang to. Pero, kasi baka malagasan siya eh. Kung kaya niya po Renel to eh. Tita Julie, mega shoutout po, sabi niya. Wala, siguro naka-PG lang yan si Apron, Julie. Apron Julie, mega shoutout kung naka-PG ka lang. Kasi minsan di nagpaparamdam yun eh. Nag-work ba siya? Minsan di rin ako nagpaparamdam pero nakikinig lang ako. Dito lang ako, paring Edward. Salamat, Walwal. Walwal, basta stay ka lang dyan. Baka kung sakali punta ka sa LS niya ni Aprenel Santos. Lalo na si Tres Morales, madaming nalagay. Hindi na nag-LS si Apren Tres kasi. Madalang na lang. Ayan. Pero meron siyang meron siyang nalalapit na Granny LS, birthday LS po. Ayan, marami siyang pamimigay, bananas, views, like, and Gcash po. Ayan, magpapalaro po siya. Sa 24. Ayan. July 24, anong oras? 2 p.m. Pinas time yun. Yun, 2 p.m. Pinas time. Hindi na ako nag-ialas ng 2 p.m. ako rin. Ginagawa ko na, gabi na. Pang alas 9. Kaya 8:40 mga ganyan. Kasi mas prefer kasi ganitong oras sa rin. Marami daw tao, sabi niya po. Edson, tapos pag hapon kasi rin, di ba mainit dito? Experience mo na, di ba? O, di ba? Kaya hindi ko kaya pag hapon, gabi na lang.
Pero hindi araw-araw. Depende na lang minsan three times a week. Salamat idol, sabi naman ni Martin Alimanya. Salamat, salamat. Okay na ba tayo kay Apong June? Next na natin. Ayun si Tres. Apong Tres, salamat Apong Tres. May kasyara sa'yo. Tamsak, salamat siyempre tamsak. Next na natin guys. Si Apong Kapugi Chuki ng Spain. Ayan, kaya basa ako na ini. Next na natin tingnan natin si Pangpangan ng Scotland. Ayan na sinasabi ko sa 24 guys. Ayan, binaba ko po. May schedule na po siya, Tres Morales sa 24. May Tres Morales. Oo, yun po yung binaba ko. Mega shoutout sa'yo. Naka-ano na ba siya po? Ano na siya? May nakaset siya. Yung binaba ni Remy. Oo, yung Remy Santos, binaba ko siya. Yun. Yan ang schedule niya sa 24 guys. Huwag kayong mawawala. Madami tayong palaro dyan. Okay. Namsak na rin ako. Ibaba ko. Tres Morales. Ayan yung binaba ko na kano na. Yun yung... Birthday LS to, di ba po? Oo, birthday LS. Ayan. Pin muna natin. Ayan, sabi ni Leloy Kapoki, yung manda nga kasama mo. Ano? Maganda daw. Maganda. Ayan. Maganda talaga. Ayan. Maganda yung kasama mo, sabi niya. Hunter, ilan na yung binigay ko sa'yo? Ilan na yung binigay ko sa'yo, Hunter? Oh. Welcome. Sinong si Team Animal Fish? Sabi niya yung umakyat ba siya? Wala bang nakaano? Apo sa'yo? Umakyat? Oo. Stretch po. Sabi niya kanina, Team Animal. Kasi ginagamit. May private pa dyan. Sorry. Check mo tingin mo yan. Baka iba na ng tao yan. Check mo po. Saglit lang. Sandali lang Akyat ko muna to. Kasi nandito kasi yung streamer na Guys, ayan po yung nakapin sa mga gusto po sa SAT. Next, hindi dong 24 of July. July ba? Ayan. May pag birthday grand LS po. Ay, kilala ko to. Si Mother. Hello po, Mother. Mga Team Animal to. Mother, Amiri, shoutout po. Sorry Nawala na. Ma'am Amiri, nandiyan ka pa ba? Wala. Baka mamaya baka pa yan, di ako naririnig. Yung aking inugot ko Ano ba yun? Ano bang tawag? Yung laptop? Hindi yung nakasaksak na yung, di ba may biita ko ngayon? Ay, hindi ako makakomment doon. Ba't ganun pala ako rin? May sasabihin na sa Team Animal. May sasabihin na. Ano po yung sasabihin nyo, Ma'am Mary? Sa live chat na lang po kayo mag-iwan ng bakas. Andyan po siya. Sa live chat na lang po kayo mag-iwan ng bakas. Pa-check ko na lang sa kanya kung sino yung dumikit ngayon. Hashtag Kapogi na lang po kayo. Ayan. Sa mga... Hindi kayo makakomment sa sa comment section. Sa live chat na lang po kayo mag-iwan ng bakas. Oo. Ayan. Yung dumikit. Ayan. Ma'am, Mother, Team Animal. Basta po, mag-shoutout na po kayo. Ayan, baka... Nag-love shoutout Team Animal in the house. Yeah. Si Mother, dyan na siya. Oo, ang tagal ko kasi sa backstage kaya nag-mute ako, charot. Ay, sorry, ano po, Mother. Eto, nandito tayo. Pinandidikit ko, tapos yung StreamYard ko, nag-out kasi ako. Pag hindi ako nag-out, parang echo. Ganun siya. Kaya ang ginawa ko. Asan kayo mga animal?
Kasi shinare ni shoot na naka-live kayo, kaya sabi ko, manggulo nga ako sa galit. Okay. Sa live chat na lang po kayo mag-iiwan ng bakas. Di ko marinig si Team Animal. Ano po yun? Si Red, nandiyan pa si Red pala. Red, hello! Ay. I'm here. Ayan. Akyat kayo, guys. Rad, mega shoutout. Ayan. Pula, akyat ka dito, pula. Ayun, pakilala ko pala si Mother, si Renel Santos. Ayan, Renel Santos. Isa ko ding kabalan yan. Kapangpangan din yan. Kaya, papakilala ko po siya. Renel, pala yan? Si OUM, Oh, madam. Omery. OUM. Mother ang tawag namin dyan. Mother. Hello, madam. Hello po, ayan. Mga Team Animal. Mga Team Animal yan. Sila shoot. Okay. Maya-maya, dyan na yung mga ibang animal kasi Madami din yan Renel. Pag sumugod dyan, mga Team Animal yan. Susugod yung mga Team Animal. Kaya pakilablaban nyo guys yung mga Team Animal. Susugod yan. Isang sila. Isang batalyon. Pag team yan talagang, ay, ba't nalaglag siya, Apong Edward? Ay, sorry. Ba't na iba yung ko? Sorry. Naiwang ko. Iba yung isa na ito yung Edward sa hindi ko pa ako yan. Papapangitin ko. Ayan. Sorry. Mga team yan, ayan. Ayan, pagsugod yun na lang din po yung nakapin, po yan, isa naming kaibigan, magbe-birthday po siya sa 24 this month. Sugurin Ayan. nyo, guys. Maraming palaro pasugod dyan. sa mga team animal, ayan. Iwan na lang po kayong bakas doon sa live chat kasi doon sa comment section, wala po siyang doon. Ilang minutes yung sub mode noon, sabi niya. O, ilan daw. Baka naman, Diyos ko, baka 5 minutes naman. Wag naman ganun. Seconds na lang. Minsan meron akong dinikitan. Agoy, 5 minutes daw ang hintayin ko para makakomment ako. Wag naman ganun. Ay, grabe. Ba't ganon? Kaya nga. Siguro naka-subscribe only ata yun. Opo, meron po yung iba naman, 5 minutes naman po yung inano nila. Pwede naman atang seconds, 30 seconds, Tres Morales. Hindi, 1 minute. 1 minute, pinakamababa. 1 minute. Wala bang seconds? 1 minute ang pinakamababa talaga. Oo. 1 minute lang daw. Wala po. Hindi ko siya sinipa. Okay. So, hintayin mo muna makapasok ka ng 1 minute, di ba? Doon ka makakomment. O, ba't ganun? Halimbawa, hindi ka nakasubscribe sa kanya. Ang mangyayari dun sa video niya, pagko-comment ka, ayaw, sabi niya, ano sasabihin niya? Anong sasabi? May sinasabi si Lolo eh. Yung ginawa ko, hindi ko na sinabi. Sabi ko, matagal pa to. Sabi ko, wala. Oo, merong Tagal. indication na yung pagka-subscribe mo. Okay na. Oo, ba't ganun eh? Kaya lang pa yan, no? Pero digitan nyo na lang si Tres, ha? Huwag niyong makakalimutan. Oo. Huwag niyo pong kalimutan sa 24 po ng July. Ayan. Oo, May yan. pag-grand birthday siya. Grand LS birthday po niya. So, instead na siyang bibigyan nating regalo, siyang magre-regalo sa atin. Ayan. O, di ba? Ganyan ngayon ang nagbe-birthday sa mga YouTuber. Instead na tayo ang bibigyan, tayo ang nag-share. Ganun po. Ayan. Ang sama. Ang sama daw. Wala, akyat ka dito pala. O, akyat kayo guys. Kung gusto niyo po umakyat, makilala po yung community ko, yung mga kakilala ko. Ayan, si Renel Santos. Ayan, napakadaling i-search po. Renel Santos lang. Madaling i-search yan. Hindi siya Hindi siya mahirap hanapin. At hindi rin siya mahirap ulihin. Ulihin talaga. Ayan, hindi siya madali mahirap. lang hanapin. Upakas lang kayo. Baba ko na ba ang Gcash ko? Agoy! Agoy, Gcash agad-agad. Ayan, Red. Sana all. Mother, ikaw daw magbibigay ng Gcash, Mother. Mother, kayo daw magbibigay. Yun daw yung Sa birthday yun, sa July, sa 24, hindi pa ngayon, hindi pa now. Nagmamadali, Red. Ayan. Tres Morales, wag kasi iba ka talaga. Bahay lang sa akin, sapat na, sabi niya. Bahay daw ibibigay. Bahay talaga, ayan. Bahay lang, walang lupa. Pwede naman. Hindi pa Ito guys, papakutin yung yung bahay ng si Mother Amira.
Tsaka si Renel Santos. Ay, binaba pala ni, ano, ni Tres Morales yung bahay ni, ano, Renel Santos. Ito guys, Si yung bahay Kasi ng ano, Walwal pinares muna natin. Kaya naman natin siya pag-graduate kaso baka malagasan si Walwal. Di ba? Walwal ba Oo. yun? Road to Ay, si Oo. Walwal. Oo. Walwal, dikitan mo yan, Walwal. Baka ano kayo, ayudahan ka pa. Konti na lang kulang sa'yo, Walwal. Hindi pa pala ako. Hindi pa pala. 24 pa nakaka-excite kasi yun. Ayan, agoy! Nakaka-excite talaga. Oo. Marami tayong palaro doon, guys. Andun kami. Ayan. Apong Pogi, wag kang mawawala. Ay, hindi na ako mawawala doon, siyempre. O, Baka akyat pa ako doon. Baka Walwal, magwala ka din, ah. pakidikitan mo na rin yung nakapin si Tres Morales. Ano, pag-graduate ba natin na siya? Kaso ano siya? Pwede. At saka huwag niyong kakalimutan ha, dikitan tong aking co-host. Ito si Renel Santos, tsaka si Mother Amira. Ayan, binaba ko yung bahay niya. Okay, huwag niyong kakalimutan. Ayan, yung Team Animal, mga very supportive yan. Ayan, huwag niyo pong kakalimutan si Tres Morales sa, ano ba, sa July 24. Sa akin guys, huwag niyo kakalimutan baka July 27, 28. Mga ganyan, basta bahala na kung anong mangyayari. Sabi ka na lang Simple lang, hindi ko na kailangan yung grande. Ano po? I-share out na muna natin si Nels. Ayan, Nels Channel. Mega Ayun, si Nels Channel. Shout out sa'yo, Nels. Kakanta po ba si ano? Si Hello, Nels. Mother, kakanta ka po ba? Kakanta ka? Sige, pwede ko rin kayo kantahan, pero ano lang. Ayun, kakanta pala po rin. May singer na tayo po rin. Mga isang kanta lang. Mga side by O, side sige. lang. Ayan, Pumipit deal na or kami. no deal. Merong bagong laro ngayon. Ayan, may ina-announce lang. Deal or no deal, baka makapaglaro kayo. 1K. Jolly ang Spaghetti Channel, mega love shoutout. Yan. Shout out sa lahat, guys. Pakinggan na natin kumanta si ano? Si Mother kung ayan, may singer na rin tayo po rin. Oo. I-reply ko muna yung aking... Ako, pambanyo lang yung aking boses, guys. Pambanyo lang po ako. Pareho lang tayo, guys. Pang CR lang. Paakyat mo, pwede po. Ayan, paakyat mo, pwede po. Ayan. Ayan Sige, na, sige guys. po. Saglit lang. Hoy, akyat kayo, guys. Akyat na po sa mga gustong kumanta. Ayan. Okay, wala pa ata. Padikit na lang po sa nakapin. Oo, naghahanap pa lang yan. Naghahanap pa lang siguro ng kanta si Mother. Habang naghihintay po tayo kay Mag-shoutout muna kayo saglit yan, guys. Wait. Oo. Ayan, Michelle. Ayan, pakidikit na lang yung nakapin po. Ayan. Iwan na lang. Ay, si Michelle pala to. Team Animal pala siya. Michelle ang dami kong dikit sa'yo, Michelle. Kung gusto niyo Sabihin mo lang Ma'am Amira, kung kakanta ka na pa habang Okay na po. kami magsashoutout. Okay na. Hindi ako pinapansin ni Tres Morales as kanina pa ako dikit parang linta. Agoy, nasa work po siya, sumilip lang po, ayan. Huwag po kayo mawawala basta nag-iwan po kayo ng bakas babalikan. Hindi lang isang ibabalik niya po sa inyo. Lalo na kung graduate kayo. Oo. Oo, Walwal, huwag kang maglala. Babalikan ka niyan. Kilala ko yan si Tres. Huwag kang maglala. Idol Renel Santos, love na kita. Agoy, salamat sa Idol. pagmamahal. Damula. Salamat sa pagmamahal. I-love niya si Renel Santos, tsaka si OEM, tsaka si Hindi mo raw si siya Mother pala. pinapansin. Ayan. Binaba ko na yan, Dan. Binaba ko Tres na. Morales, hindi mo daw pinapansin si Michelle. Si Walwal. Ay, si Michelle ba? Si Si Walwal Walwal. pala. Ilan na ba yung mo, Walwal? Di kita na nakita? Pag-graduate na tayo? Ayan, para hindi ka magtampo kay Tres Morales. Ayan. Ready ka na ba, Mother? Yes. Michelle. Okay, ready na daw siya po ngayon. Mag-ulit na tayo. Kakanta si Mother Amira. Okay. Pwede na po kayong magtakip ng tenga, charot. Mute lang po ako, mute lang po ako para huwag maingay yung dito. Hello po sa Hi, inyong Nels. lahat. Hello, Nels. Hello po. Ayan. Hello din po, Ma'am Nels Channel. Salamat. Malagab shout out everyone. Ayan, pakintayin muna natin si Ma'am Nels Channel, si
Si Mother Hindi pa ako, Amira. hindi pa ako marunong kumanta. Okay lang, sige, okay lang yan. Okay lang po. Okay lang. Wala naman pong kahit professional, hindi professional, pwede pong kumanta kay Apong Pogi. Hindi naman ako, Okay. hindi naman ako, Mamaya, ayan. mamaya Pero, na lang. pakantayin mo natin si Mother Amira, ayan, from Team Animal. Okay, guys. Mamaya na lang. Pansin mo ba ang pagbabago? Di matitigan ang iyong mga mata. Wow, ganda ng boses. Hindi na nananapit sa iyong yakap at halik. Sana'y malaman mong hindi sinasadya. Kung ang nais ko ay maging malaya, di lang ikaw ang nahihirapan. Damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang napapahala. Bulong ng isip, huwag kang pagkawalan. Ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Pansin mo ba at nararamdaman? Di na tayo magkaintindihan. Tila hindi na maibabalik. Tamis ng yakap at halik. Maaring tama ka, lumalamig ang pagsinta. Sana'y malaman mong di ko sinasadya. Di lang ikaw ang nahihirapan. Damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang napapahala. Bulong ng isip, huwag kang pagkawalan. Ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Di hahayang habang buhay kang saktan. Di sasayangin ang iyong panahon. Ikaw ay magiging masaya sa yakap at sa piling ng iba. Di lang ikaw ang nahihirapan. Damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang napapahala. Bulong ng isip, huwag kang pagkawalan. Ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Thank you guys! Shout out to Team Animal. Ayun. Ang sakit-sakit naman nun, Mami Mother. Sakit-sakit. Galing daw, sabi naman ni Red. Mega shoutout sa'yo, IC. Salamat sa iyong
Proud Team Animal, sabi naman ni Red. Yes, lahat ng mga Team Animal, mga singer yan, kumakanta yung mga yun eh. Pero shoutout muna natin si Loy Jimenez, shoutout sa lahat. Joy Jimenez, at saka kay Back to IC. formation tayo. Ayan. Okay? Ang ganda naman ng boses. Kaya, Mar, yan tuloy, parang ayaw ko nang kumanta. Ayan. Practice lang, guys. Practice lang. Pwedeng babalik. Pero ang sakit no, ang sakit. Yung kanta. Pero huwag kang maglala. Pero ramdam mo yung kanta niya, ni Mother Amira, di ba? Sakit na sakit. Oo. Apong Loy, ayan, nature, Loy, ayan. ayan. Ayan, walwal, yung main ko, binakas ko, yung iba hindi ko na binakas. Parang nagingit-ngit ako, malapit ka ng 1K. Parang gusto na namin ikaw pa 1K, baka lang pinilit. Oo, napiso nyo na Apple din para maka 1,000 naman siya. Sayang. 90 na lang kulang, di ba? O 18. Ang ganyan. 18. Ano ba? Ano yun na natin? Michelle, sige, atik po yan kanta. Sabi niya. Ayop ka, Oo. Michelle. Ang gaganda ng mga kasama ko. Tatlong dilag. Si Renel Santos, si Mother Amira, si Nel Santos, Nels Channel. Ito, matagal na rin gusto umakyat sa akin. Hindi lang nakaakyat. Pwede na ba ako mag-side B kasi kailangan ko nang maging Cinderella. Sign off na ako kasi 7 na. Pag 7 kasi, 7 dito sa UAE, sign off na ako kasi yung boss ko parating na, charot. Okay. Hindi okay na ako po. pwede mag-YouTube. Okay po. Meron akong Okay, Cinderella sige. dito. Pwede ba? Well, tayo? pakibaba mo Okay yung na? bahay mo habang kumakanta si, Side B na tayo, guys, agad. gitan namin. Okay. Hindi tayo makatagal eh. Umbit na kami, Mother, Mami. Thank Okay. you. Ayan. Nature, mega love shoutout alaga ni Loy Jimenez, Michelle, Team Animal para sa inyo. Di ko alam saan sisimulan kapag babinitawan, makakalimutan. Sana naman mapagbigyan ng kahit konting oras para magpaalam. Sana maintindihan. Di ko pa yata kayang hindi ka na makita pagising sa umaga. Ikaw lang naman ang hanap, ikaw lang ang pinangarap noon. Paano na ngayon? Paano tanggapin wala ka na? Paano at saan magsisimula? Kung nasan ka man, sana mapakinggan ang aking panalangin na ika'y mahagan ng kahit saglit, ng ilang sandali. Oh, saan kukuha ng lakas kung ikaw ang dahilan? Di ko maintindihan. Di ko pa yata kayang hindi ka na makita pagising sa umaga. Ikaw lang naman ang hanap, ikaw lang ang pinangarap noon. Paano na ngayon? Paano tanggapin wala ka na? Paano at saan
magsisimula. Welcome Prince, mega love shoutout. Kahit di pa yata kayang hindi ka na makita, babangon sa umaga. Hindi ko pa man makita, mahahanap rin ang kalma. Tulad nung nandito ka pa, hindi napipigilan ng luha. Sa bawat oras na maisip ka, hindi mawawala ng pag-asa. Sa pagitan ng wakas at ng simula. Alright guys, thank you so much for having me, for letting me walwal here. I hope to see you again next time. Kung hindi pa kayo guys ticket kay Amira, please do. Ayan, thank you Kapogi. Bye-bye. Bye po. sa Welcome mga po. followers. Maraming salamat po, Mater, ha. Salamat. Thank you Ayan, so much. Next time ha. Next time Oh, para salamat. makapagkantahan. Kita nyo guys, ha, yung binaba ko po, pasuyo na lang guys. Peace. Thank Si you. Mami Amira. Thank you po. Salamat po, Ayan. Mami Amira. Tumatamsak Sige, lang next ako time kay habaan ano, natin. ayan, kay Sige. Walwal. Bye-bye. Diyan lang you ako sa Bye-bye baba. po. Thank you, Mami. Mother. Ayan. Okay. Yung mga tumikit po kay Mami Amira guys, salamat po at babalik po yan guys. Okay. Wala tayong maging kasama kundi si Renel Santos tsaka si Ma'am Nels Channel. Apo Renel, nagkaano ka pa? Nagdidikit ka pa, no? Nels Channel, ayan po. Baka pwede po kayong kumanta. Griselda YT, shoutout. Driver, Upon Driver, Nature, Civil. Salamat. Apong Loy. Yes. Kuya, hindi ko pwedeng Nels kumanta Channel. kasi yung kasama Okay ko lang, sige. Sige po. Ayan. Si Nels Channel guys, pakitigilan din guys ha. Baba ko po yung bahay niya. Nels Channel. Ayan. Okay na po ba kayo kay Tres Morales? Ano po yan sa July 24. Huwag niyo pong kakalimutan. Okay? Next na natin ha. Okay na po ba tayo kay Tres Morales? Ano yan? Maraming pa premium yan guys si Tres Morales 24, 2 p.m. Pilipinas guys. T4J, may kasyara sa'yo. Okay, next muna natin si Apuloy. Tingnan natin si Apuloy. Next. Ate Renel, ay pinibahan nyo yung 86 na siya, 986. 14 na lang yung kulang. T4J, salamat. Ayan. Ako dinidigitan ko siya. Ay, salamat, Apo Renel. Ayun habang nagtitikit si Apo Renel, pag-graduate ka daw ni Apo Renel, Walwal. Thank you, Apo Renel, sa yung pag-tikit kay sa lahat po ng mga dumikit kay Tres Morales, ayan, mag-iwan lang kayo ng bakas sa kanya at babalikan kayo, okay? At huwag niyo po rin kakalimutan, paki-subscribe din si Nels Channel. Hindi pa monetized Binaba ko din yung kanyang bahay. Birthday ko, July 14. Sige, PM mo lang ako, Walwal. PM ka na lang, okay? Anong bahala doon? Ay, kuya, wait kuya. Tawag dito ay come enjoy July 28, my 45 birthday. Malay kong pag-attend Wow. mo, guys. 45. Wow. Ayun, July kasi kita niyo 28, po guys. kasi kita niyo po si Mami Renel Santos, Apo Renel. Pero sexy pa rin, maganda pa rin sila. Hindi kayo nagmumukhang 45. Nagmumukha kayo mga 28, mga 30. Apo Renel, may kasing edad ka na, Apo Renel.
Oo, ang gaganda ng mga kasama ko ngayon. Kanina si Mami Amira talagang ano yun. Ako Maganda din, rin yung si Mami mag-45 Amira. na rin po ako sa September. Ayun. Maganda si ano, si Ma'am Nels Channel. Edad September ka, kami, Cornel. September Ayun. 14, ayan. Yun, malapit na. July, Malapit na. August. Titak na ang bulan. Konting buwan na lang. Pero Sa, parang ano bang tawag doon? ano? Parang wala lang. Lalampas lang yung birthday natin na ano lang. Parang gano'n. Di, ano ka na lang, Cornel, birthday ka sa YT. Remembrance yun, Cornel. Pwede rin. Gano'n na lang siguro. Kasi hindi mo matatawaran yung birthday mo sa live kasi minsan yung hindi natin nagagawa sa personal, magagawa natin sa live, di ba? Kasi minsan di mo Tama. nagagawa na, di ba? Totoo. Totoo yun, Cornel. Promise. Tulad ko, kuya, oh. And the Opo, first time opo. ko lang ganapin sa live ko sa YT ko sa birthday ko sa July 28. Sana gusto ko Diba? rin sana kung yung FB ko, yung channel ko ma-monetize na sana rin, inshallah. Ilan na po ba Konti na yung lang ang- WH nyo? Hindi ko pa tinignan, kuya, kung magkano ba. Basta konti na lang ang kulang ko. Yun, pag sakto, i-monetize. Pag na-monetize kayo, mas maganda yun. May dollar sign, may qualified ka na. Okay, huwag niyo pong kakalimutan ulit. Ipopromote ko na rin. Gusto niyo mag-promote, guys, pwede kong i-promote yung hugot si Malabo, sabi niya. Hugot ka na, Ronel. Hugot ka daw. Sino? Sabi niya pong Juan. Parang naano ako. Baba mo nga, walwal. Na ano ba ako? Ano bang tawag doon? Naligaw ako sa ano mo. Sa dinidikit ko sa'yo. Oo. Yun. Baba mo na lang siya, walwal. Pwede rin kayo Baba umakyat mo, sa Juan. Pwede rin kayo umakyat sa live ko. Kantahan. Sige. Pag basta anong oras po ba yun na, ma'am, Ma'am Nel? Start dito sa Saudi alas 6 ng umaga po. Ay, grabe naman, umaga. Alam po bang mga hapon? Kasi tulog pa ako niyan. Ay, na-Ronel, binaba ni Sa Walwal. Saudi, anong oras? 6 a.m. po. Tumawa. Ayan guys yung kumanta kanina, yan. Yan po si Mother, si Mami Amira. Yan po guys yung kanyang bahay. Yan po yung kumanta, mga Team Animal. Very supportive yan. Si Michelle, salamat Michelle ha. Nels Channels Dan Full Pack po, sabi niya. Ikaw na lang bahala, Ma'am Nels ha. Balikan nyo na lang yung mga nagtitikit po sa inyo. Okay. Ayan, yan, mga mabait po yan. Tsaka, 11 a.m. Philippines time. 11. Okay. 11 a.m. pala sa Pilipinas yun, Apronel at saka Ma'am Nels Channel. Okay. Oo. Sige. Sorry po, nag-low-bat laptop ko. Sige po, Ronel. Pero makapagsalita ka pa, Apronel. Okay, sige. Apronel, sige. Salamat, Apronel. Okay. Walang anuman po, host, basta ikaw. Salamat po. Ayan. Huwag niyo pong kakalimutan ito, promotion ko na rin sa July 24 kay Tres Morales. Marami po siya mga palaro, WH, GCash, Banana sa July 24 alas 2 po ng hapon sa Philippines time. Tapos, sino pa yung may birthday dyan? Si Walwal, July 14. Okay, July 14 sa July, si Walwal Prince. Tapos si Ma'am Nels Channel, ito po yung kasama ko, sa July 28, birthday niya. Tapos si Renel Santos, September 14, ang kanyang birthday. Okay, yun po ang promotion ko guys. Wala na pong ibang magpo-promote dyan. Sabihin nyo lang po kung may mga promotion po kayo. At ipo-promote natin dito sa ating live. Kada nag-live po ako pwedeng live. Okay? Pero ipo-promote ko na rin guys yung aking second year anniversary sa July. Basta July guys, from July 27, 28, 29. Yung tatlo na yan. Yung pagpipiliin ko. 11 kulang ay Walwal. Pangalan ito, ako Tres, baka bigyan mo naman ng si Walwal. In case, kapag hindi ka busy, tikitan mo na lang. Tikit ka na ba kayo, Ma'am Nels Channel? Tikitan nyo na po si Walwal.
Okay, okay. Oo, kulang na lang kasi niya, 11 na lang. 11 na lang daw. Para Oo, walwal. Para makagraduate siya ng 1,000. Dali, ibaba ko din. wow. Kasi nakagraduate na dito si Walwal. Ito pang, ay, 10 na lang. Nakagraduate na sa akin. Kaso nilagasan din siya eh. Itong bahay ni Walwal. Tapos pakit po yung nakapin guys, si Apo Jimenez. Ayan. Ayan. Tapos yung kay Tres Morales, baba natin. Yung sa birthday niya. Apong Tres, salamat sa support. Thank you. Apong pangalan ito? Apronel. Ito. Sige po. Michelle, alika po dito. Pwede po kayong kumanta. Hindi ko po kayo, sige, pwede po. Para may kasama po kami dito ni Nels Channel. Ni Ma'am Nels Channel. Ayan po yung kahit sino po pwede po kayong umakyat dito basta maano po kayo, makilala po kayo sa live ko, sa community ko, ayan, pwede po kayong umakyat. Ayan po yung bahay ni Walwal Road 1000, tapos si Tres Morales yung kanyang birthday sa this coming July 24. Mami, saglit lang. Wala kasi wala si pangalan ito. Wala si Shoot 25 tsaka si Kenny Bumbum tsaka si mga kakilala ko na kumakanta. Baba natin yung Ayan, nandito na si Ma'am Michelle. Ma'am Michelle, are you still there? Hello. Yeah. Hello, Hello. host. Hello po, Nels Channel. Mag-love Hello shoutout. po. Ayan. Mag-love shoutout po sa lahat ng nandyan sa baba. Mag-love shoutout po sa inyo lahat. Team Animal, mag-love shoutout. Ayan. Salamat sa inyo Mami lagi kayo Om. nakasupport. Thank you. Walang ano man, host. Basta Sige. kaya mag-support. Oo, sige, huwag na natin patagalin pa. Huwag na natin patumpik-tumpik pa. Kailangan natin pakantahin si Michelle. Ayan po si Michelle guys Kantahan ko Baby pa lang yung kayo, bahay na. guys. Nasa 500 pa lang. Okay, Ma'am Medyo Michelle. malag pa tayo. Pasensya na sa boses. Ay kuya, sis, bababa na ako kasi malapit na ang sala, ha? Sige po, ma'am. Ma'am Okay, Nels, huwag kayong sige magkalala po. sa birthday niyo. Okay, Punta ka lang okay, dito, promote salamat. natin. Salamat din Okay, po. salamat po. Sige po, bye-bye. God bless, Bye-bye po. bye. God bless eh. O yan, Ma'am Michelle. Wala ka nakawala. Kanta ka na. Talagang umalis na sila. Iniwanan ka na, host. Ayan, 1K na pala siya. Congratulations, Walwal. 1K ka na daw. Wow, Thank you, congrats. Apang Fred. Congrats. Congrats Si naman, sa itong kasama ko, graduate. 500 plus pa lang siya. Baby pa yung bahay ni Baby Michelle. pa po. Salamat, Apong Tres at saka Apong Renel sa pagdikit sa kanya. Thank you so much. Okay? Ayan, para po sa inyo lahat. Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly.
with his song. Parang malito ako. I heard he sang a good song. I heard he had a style. And so I came to see him and listen for a while. And there he was, this young boy, a stranger to my eyes, drumming my face with his fingers, singing my life with his voice, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. I felt the love with fever, and I was by the crowd. I fell upon my brother, the British wildflower. I prayed that he would finish, but he just kept right on, strumming my face with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. Whoa. La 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 la. Oh, la la la. Oh, la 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 la. Singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. Ayan, thank you guys. Ayan, host, Side tinigil ko B, muna kasi nagsali dito. ano? Wala pa side B, Ma'am Michelle. Putra, salamat shoutout muna natin si Action Motovlog. Tigit na ako sa'yo, Action Motovlog Bagong pasok. Ayan. Tigit na ako sa'yo. Okay. May side B ka ba ano? Ma'am Michelle? Maya host kasi nagsasali kasi dito. Sige. Salamat. Huwag ka munang alis ka ba? Sige, hindi. sige. Tigitan niyo host, dito muna, lang guys. ako. Sige, salamat. Tigitan niyo po si Miss, guys. Napaka po yan. Mali pa yung bahay niya. Nasa 500 plus. Binaba ko po yung bahay niya, guys. Please, connect po, Michelle. Hagdan. Andali po yung Renel. Si. Ayan, Ayan, may may shoutout sa may, lahat na naandyan.
Ganun ang Walwal agdan. Prince, Jolly Spaghetti Channel, Tres Ayan. Si Morales Jolly. III. Ayan. Ayan. Ayaw mong Mega love pakita, shoutout sa inyo Ma'am Michelle. lahat. Ayaw mong pakita. Kasi magaganda yung mga umakit sa akin kapag gamit ko yung editor. Isang letter, susulula. Burhilda pa ako, Ah, host. dikit ko na si Michelle Kapogi. Salamat Apong Juan. Salamat sa Sino pagdikit yun? kay Michelle. Si Dikit mo na rin Dave. si Apronel. Dikit mo Dikit si na Renel kay Santos. Michelle Hindi ka Kapogi. magsisisi. Hindi ko Hindi alam ka kung magsisisi doon, Ma'am Michelle. Kay ano pangalan ito? Si Tres Morales Anong tsaka ano si niya? Main si Renel Santos yung kasama ko kanina. Oo, Hindi ka dikit na ako magsisisi sa kanya doon. kanina. Nagdikit Oo. na ako kay Renel. Renel Santos, okay. Salamat. Kapogi gamit ko yung editor na Kay hindi ko Tres alam ano ba Morales yan hindi pa tutulog. yata. Si Tres Morales hindi ka patigit? Hindi kita mo to. Ano, ang gamit kong tab mail? Dali. Ay, ang gamit ko ay sa Apong Renel. Ay, Ano, ang gamit kong tab mail? Ayan. Canva. Mega love shoutout Canva yung po gamit ako, ko. host Renel. Canva. ayan. Mega shoutout po sa inyo lahat. Ayan. Canva, gamitin nyo guys. Canva. Maganda yung Canva. Canva, gamitin nyo guys. Canva. Maganda yung Canva. Oh, may nag-i-echo. May nag-i-echo. Ako ba yung nag-echo? Ating tay, mag-echo ng magdoble. Ay, sa akin pala yun, sorry. Sa akin pala yun. Sa akin ba to? Wala man sa akin pala. Oh, yun. Host, mag-side bin na ako ha. Kasi Sige. bababa na ako. Ayan. Sige. Okay. Pasensya na, nalobat yung topic ko. Para po sa inyo lahat, guys. Sana magustuhan nyo. Ayan, welcome, Walwal. Congratulations. Pasensya na po sa boses, malat pa. Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin na hindi na maikubli, ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata, at ang takot kong sakali na ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di ba aasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi.
tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal ang dudulot sa pag-ibig na pinamagtatagal. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di pa aasahin, di ka sasaktan. Wala na po hanggang ngayon, ikaw at ako. Ikot-ikot na si co-host. At ngayon, nandito na, palaging hahawakan iyong mga kamay. Hindi ka na mag-iisa sa hirap at ginhawa, ay iibigin ka. Mula noon hanggang ngayon, mula ngayon hanggang dulo, ikaw at ako. Ayan, thank you so much po sa lahat. Ayan. Tingnan mo, ang galing. Ito pala, no, Michelle. Malat pa. Hindi lang kita naabutan doon sa mga LS ng mga Team Animal. Nandun ka ba? Nandun ka ba? Kilala sa Oo, 25? pero kasi, okay. Tsaka si Wanderer, si Ma'am Wanderer, si ano? Oo, opo. Oo, Wanderer. host. Oo. Hindi ko Oo, naabutan. lagi ako naakyat doon sa kanila. Pero nitong nakaraan kasi nagkasakit ako, inubo ako. Kaya hindi ako masyado nag-aakyat nitong nakaraang araw. So, ngayon medyo Pero ngayon, malat pa ako. pero thank you thank you Michelle Huwag ka maglala, tutulungan kita kapag yung bahay niyo po. Huwag ka maglala. Tutulungan ka pala namin. Si Renel Santos, ayan, huwag mong kakalimutan. Ay, dikit na pala si Ayan. Apronel, Sige, dikit na sa'yo si magpakita ako ng, ayan. Ayan, si Ma'am Medyo Michelle. bumabatay. Nasa kwarto kasi ako. Ayan. Hello guys. Ayan, Pero maraming shoutout salamat tayo, po sa lahat. Ayan. Shoutout sa lahat na nandyan sa baba. Team Animal. Ayun. Hello Thank you. Hello sa inyo. Ayan. Sige po, Ayan. host. Magpaalam na ako. Bye-bye. Sige. Ma'am Salamat Michelle. Salamat po. Ma'am Michelle. Salamat sa pag-akyat. See you again. Okay. See you around host and co-host Renel. Ayan. Thank you po. Ayan. And of course, salamat brother. Alam ko patulog ka. Ikaw naman, pag umaga, alas 6, alas 7, ako naman yung tulog pa. Kaya madaling araw ay pagaling ka Michelle, sabi naman ni Trevor. Ayan. Apong Renel, salita ka. Okay na ba? Mahina. Bakit siya mahina? Wait lang, lakasan. Mahina. Ay kadaramdaman. Bakit? Ayan, okay na ba? Ayan, okay na. Yan. Okay. Yan. Okay po. Wait Okay. lang, lapit. Yan. Welcome po, Ma'am Michelle. Ano kayo, pwede kayong umakyat sa akin kahit sino pa kayo, basta importante. Gusto kong mapakilala kayo dito sa live ko. Kahit sino. Dati naman ginagawa ko yun. Ayan. Apronel, okay na. Magsalita na ka po. Okay na. Ayan na, okay na. Maganda na ba yung boses? Clear. Loud and clear. Maganda. Boses. Sige, Apronel. Kakanta na yata si Apronel. Okay guys, huwag niyo pong kakalimutan. Kakanta po ang aking co-host ngayon.
Walang iba kundi si Rinel Santos from Spain. Okay, mute na ako po. Ah? Hindi pa ako nakaset. Hanap lang ako nakakantayin ko ng ano. Oh, sige. Yung favorite mo yung Somewhere on the Road. Something ng definition niya yung pang-screen ko. Sabi na nga po kay. Welcome, Michelle. Thank you sa mga Team Animal dyan. Kay Red, kay Mother, Shoot 25. Salamat po sa lahat ng mga nandyan. Nagsusupport. Thank you po. Ayan, huwag kayong mag-alala. Susukliin ko din ganyan mga support sa akin. Okay, try natin kumanta. Okay guys, huwag na natin patagalin pa ang ating guest singer for today. Walang iba kundi si Ronel Santos from Request Spain. pa naman si na maybe this time, pero hindi tayo marunong kumanta ng yung kinakanta lang natin, walwal yung mga... Oh, walwal. Okay lang yun, walwal. Sigurado kung itong kakantayin nito, maingdab. Kasi kinakanta niya to. Okay, huwag natin patagalin. Baka magbago pang isip ni Apo Renel, hindi na kumanta to. Okay, please welcome Rinel Santos from Spain. Naririnig ba? Parang gusto kong mag-off cam. Ano mag-up ka nga po Renel? Wait lang. Nauli na ba? Paminsan-minsan naaalala pa rin kita. Kahit ngayon mayroon nagmamahal na ng iba. Tuwing maiisip itong damdamin, nagbabalik. At para bang nariyan ka pa sa aking tabi. Muling nadarama ang yakap mo, matitikman muli ang halik mo. Naririnig, sinusumpang ako ay mahal mo. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik. At aminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Paminsan-minsan tinititigan larawan mo. Unti-unti pumapatak ang luha ko. Pinagsisihan lahat ng aking pagkukulang. Kaya ikaw na nga sa akin ay lumisan. Kahit
Ngunit sinasabing mahal ko siya. Sa puso ko, ikaw pa rin ang mahal ko. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik. At aminin ko, hanggang ngayon, ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Ayun, agoy. Pasensya na guys. Salamat pa. Alright. Ayan guys, may nagsabi dito, Ate Rodel, sabi niya, ay, sino po yung mahal ko, ate? Sabi niya, no? Nax, Sino naman, po marami. yung mahal nyo? Sabi niya. Pero hindi po tayo Sabi ni, ano, professional. Walwa. Wala. Ano pa yan? Single pa yan si Apo Renel. Ayan. Miss Shea, salamat sa palakpak at si Apong 1. Nandiyan pa si Apong 1, pumapalakpak. Maraming salamat sa inyo sa mga pumapalakpak dyan. 9 million in the house. Salamat. Apo Renel, baka meron ka pang side B. Yung side B po na pinapaborito mo. Alin? Nature, Sibyl, BG, salamat, Sibyl. Thank you so much. Meron ka ba side B? Okay, wait lang. Titingin pa tayo ng iba. Yung yung alam ko lang guys, kasi talagang hindi Oo, ako sige, okay lang, Apo Renel. Ayun lang ako, ano. Okay, wait lang. Ayan guys, pasuyo mo na nakapin, mga ano, please muna po sa nakapin. Ayan, mga ano natin yan. Kakanta po ang ating birthday girl, September. Apo Dreamer, Walwal please, maraming bodyguard yan. Oh. Patay tayo dyan. Ito na guys. Sige, mute na ako, Apo. Wait lang. Ano yung Ganyan na lang tayo para hindi ka na mahiya, Apo. Son las ayudas del Kitty. Wala. Pang ano to, pang kasing edad ko yung kinakanta ko guys. Si Walwal, I think, ano pa to, bata pa to. Bata pa yan. Oo. Mga hindi niya na nabutan yung mga kantang to. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ay minamahal ko? Kailangan ko'y katulad mo sa buhay kong ito. Nag-iisa lang sa mundo. Dati nasaktan ako, takot nang magtiwala. Ayoko na sana umibig pa. Ngunit ika'y ibang-iba sa lahat ng nakilala. Sana ay ikaw na nga. Anong kailangan kong gawin upang matigil na ang kabaliwan kong ito? Sumpa ko sa sariling hinding
hindi na. Ngunit eto na naman ako. Di na papipigil pa at di na paawa. Sinisigaw na ang pangalan mo. Ikaw talaga'y ibang-iba sa lahat ng nakilala. Sana ay ikaw na nga. Anong kailangan kong gawin upang matigil na ang kabaliwan kong ito? Sumpa ko sa sariling hindi na. Ngunit eto na naman ako. Di na papipigil pa at di na paawa. Sinisigaw na ang pangalan mo. Ikaw talaga'y ibang-iba sa lahat ng nakilala. Sana ay ikaw na nga. Sana ay ikaw na nga. Ayan. Apong Pogi, back to you. Napakasarap. Pinagpawisan pa. Pinagpawisan pa si Apor din. Ang lamig-lamig dyan, Apor din. Pinagpawisan ka pa. Sa totoo lang po, hindi po ako kumakanta talaga. Bihira lang. Summer na dito, Apong Pogi. Ayan na. Summer na. Kaya pala. Oo. Kaya pala mainit dyan, Apo. Anong oras na ba dyan, Apor din? Oras dito, ayan, 5, magsi-6 o'clock na po ng hapon. I think, Wow. na dyan, Pilipinas, Wow, magti-12. Midnight. Tama. Oo. Oo, Kaya, magti-12. ayan, Apong ilang oras ka ba? Magti 3 hours ka in... Mga 3:15. Anong oras ka pa Apo Ranel? Mag-out? Ano mag-out? Hindi, ikaw Mag-out. na, kasi wag na dyan, kasi ako, pa lang dito. O kanta ka pa daw. Kanta si Ranel, sabi niyo. Okay lang Agoy! yan. Parang Sige, Apo bumabisa Ranel, na- hanggang kahit ako. 3:30. Hanggang 3:30 tama. Talaga. 3 hours. Oh. Ano pa ba yun? Okay lang, mga Apo Ranel. Talagang ikaw awalwal. Ano po Yung mga kinakanta mo, Apo Ranel, yung mga hugot song mo. Nightbot, anong gusto mo kanta? ako before, yung mga ano lang natin, ayan, wait lang. Sabi ni Nightbot, mas maganda siguro, ikaw munang kakanta, magikinig kami. After mo ako naman kakanta, Prince. Ikaw muna ako, Pogi, and tayo, salitan tayo. Sige. Out muna ako dito sa StreamYard. Bago ako hanap ng ayan, hanap ako. Hanap ko muna, Ronel. Tanggalin ko muna tong main ko bago ninja yung gamitin natin. Ito na lang, kantayin natin itong Gawin niya yung mama niya. Andito yung mama mo, kapalit. ano ito? Ito. Ito natin. Para po sa mga nagmamahalan dyan, shout out po sa mga hidden people dyan. Pag-ibig ay sadyang ganyan, tiwala sa isa't isa'y kailangan.
Ang dati mong pag-ibig wala ako makialam. Basta't mahal kita, kailan pa ba? Huwag kang mag-isip ng loko man. Mga paliwanag mo'y di na kailangan. Michelle, gawa mo yung bahay mo, tipid kita. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, pagkat mahal kita. Inisip lang hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka man. Alright. Hindi ba yung parang wala. At lang to, hindi mamaya ipipin ko yan, Michelle, para madagdagan kita. Habang kumakanta si Afronet. Mali naman ikaw ay ibigin ko. Ako'y isang pulag na umiibig sa'yo. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Kelly Abe, mega shoutout! Mahal kita, pagkat mahal kita. Iniisip nila hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka man. Ayan, gusto mo umakyat habang may Kelly. Bababa ko yung yan para samahan mo kami ni Apong Ronel dito sa taas. Pwede kayong umakyat. Welcome, Ma'am Ronel. Wala na pala to. Nagtutut lang pala siya. Bakit ayaw niyong gumawa ng channel niyo, sabi ni... Di, supportive lang. Supportive lang yun pangalan to? Si Apong Dreamer. Apong Ronel, back to you. Mega shoutout kay May Kenny. Ayan, mega shoutout. Pasensya nung nakakyat ako kay Bernadette. Nagloko yung namin dito, yung power namin. Talagang, pa yan, patay sindi yung power. Kaya hindi na ako nakabalik. Pasensya May Kenny, next time bawi ako kay kay... Yan, maganda yung sounds mo. Maganda yan. Maganda. Kasi ninapin ko siya. Oo. Ayan. Meron akong mic pero parang pangit yung mic. Kaya ito na lang, Eds. Yan ako rin, clear yung boses mo. Santing niya. Okay, pinunod na ako. Igat mo lang si Apong Olive. Shout out Apong Olive. Alive next vlog. Magandang boses yan. Okay. Nagre-request si Dreamer ng kahit maputi na daw ang kanyang buo. Ayan. So, try natin kantayan. Okay, ito na. Dreamer, para sa iyo po to. Ayan, sana mabigyan ko ng ustisya ang iyong rini-request. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko. Kuha mo pa kayang kuyakan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, upang kaya'y ibigin mo. Kung maputi
Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako ng pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi ng buhok ko. Ayan, kaya para sa'yo, Dreamer. Ini-request mo. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Papaalala ko sa'yo ang aking pangako, ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Ayan. Apronel, may nagre-request dito, sabi niya daw, maging sino ka man. Maging sino ka man, ate. Baka gusto mong kantahin. Ano? Apong Edward. Tapos na. Kaso, ang gusto niya daw marinig yung version mo. Apong Alive, salamat Apong Alive. Ayan. Try natin. Sige, try natin. Walwalan. Maging sino ka man. Okay. Parang maging sino ka man. Okay. Michelle, okay na sa'yo ha. 5-4-1 ka na. Dami mo na nagdag. Okay na yun muna Nag-gamer sa'yo. na big shoutout. Sino pa mga bago dyan na hindi ko na shoutout? Ayan. Ako yan. Ako yan Apronel. Ito ba to? Tapos Oo, na pala. pumapasok sa'yo yan. Hindi mo siguro kilala. May kumanta dito. Okay. Try ko kay Ray Barrera talaga. Ray Barrera. Next natin si Olive. Okay. Ito na. Para sa'yo, walwalan. Walwal pala, hindi walwalan. Parang na-late ako dito. Wait lang. May nakaharang dito. Ayan. Back to ano natin. Wait lang guys. Ayan. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Wala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala pakialam. Basta't mahal kita kailan pa man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Nga paliwanag mo'y di na kailangan. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, kahit mahal kita. Iniisip nila hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Ayan, sana malagyan ko ng hustisya. Ayan.
nang ikaw ay bigin ko. Uy, bulag na, isang bulag. Yan. Nagkamali ako. At kahit ano pang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, pagkat mahal kita. Inisip nila hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka man. Ano na yan? Puro ano na lang yan, no? Sobrang mahaba yung ano niya. Ayan. Okay. Yung At ano niya, yung tut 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 tut. sino talaga siya. Kung ano po siya, oo. Totoo yun. Kung mahal mo siya, kahit sino pa siya. Ganon siya. Ayan. Ganon siya talaga. Okay. Okay. Ikaw ako, Pogi. Atin yung, Oh. ano? Buri Ma'am Renel, Buri Mia. Ano yun? Atin niyang buni. Atin niyang buni, Ma'am Renel, bulimia. Tingnan ka ng buni, ano, bulimia. Ayan, akala ko kung ano yan. Oo. Pag nagmamalang isang tao, walang importante, mahirap man siya o mayaman, ano, kung ano man, yun. Yun talaga, ayun. Okay. Apo, may kini na. Samahan mo kami ni Apong ano, bago tayo magsara. Oh, meron pa tayong 30 minutes. Oo, naka 3 hours na siya. Para 30 minutes na lang. Baka pwede ka. 30 minutes. Aba, nasa Ali, work at siya? yung... Ano pa? No, si may Kenny. Yan. Baba ko muna yung mga bahay nila. Win at work. Meron. By community. Wait lang. Sige po. Siya na. Isa pa, eto na. Iisa pa lamang, okay. Habang nakakondisyon yung boses natin, ayan. Okay. Eto na, iisa pa lamang. Ayan, ang minahal ko ng ganito. Try natin. Kung mabigyan natin siyang hustisya, guys, ha. Ayan. 12 million in the house. Mega shoutout. Huwag kayong aalis kahit boses. Ano tayo, banyo. Sa dinami-dami ng aking minahal, panandalian lamang at ilan lang nagtagal. Isa pa lamang ang binabalikan, alaala ng kahapon pinabayaan. Sa dinami-dami ng aking nakapiling, kung sino-sino ang umibig sa akin, isa pa lamang ang asam-asam. Ang nakalipas di maaring balikan, at kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, ang bawat pangalan, kalaro, kaibigan, iisa pa lamang ang minahal ko ng ganito. Sa
dinami-dami ng aking nakapiling, kung sino-sino ang umibig sa akin. Isa pa lamang ang inaasam-asam, ang nakalipas di maaring balikan. At kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, ang bawat pangalan, kalaro, kaibigan, isa pa lamang ang minahal ko ng ganito. At kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, ang bawat pangalan, kalaro, kaibigan, isa pa lamang ang minahal ko na ganito. Isa pa lamang, isa pa lamang, isa pa lamang ang minahal ko na ganito. Nawala tayo sa tono, guys. Ayan. Yan, isa pa lamang. Soy, may ko-share sa'yo si Clinton. Kapangpangan niya rin. Simple Ako wala. Shoutout. Makatula ka na eh. May pogi ko ano dahil ating ko kang kayabi. Napo rin eh. Anang all-life. Agoy! Hindi niyo po alam yan, si Pogi. I think ilang beses tayo nagkita pong Pogi? 2 times, di ba? 2 times. First sa 2 bahay. times. And then Tapos pumunta tayo sa nagsambales. Sambales. Wow. Apong Olay, ayan, matagal na kami magkakilala ni Pogi. Isang Oo, taon na Apo ba Olay. Matagal na kami kilala yan si Apo Renel. Sobrang... Si Apo Renel, kung ano yung nakikita yun dyan sa, sa screen, ganyan na ganyan si Apo Renel. Ganyan na ganyan si Apo Renel. Oo. Ganyan na ganyan. Akala Ganyan na ganyan yung itsura. Oo, si Apong Pogi, Yan na kung po. bata, makikita nyo, mas bata pala siyang tignan in person kasi nakita ko siya ng Wow. personal. Batang-bata talaga siya, guys. At which naman talagang bata si Pogi? 30 pa lang or wala pa siyang 30. So 35. parang 35 na ako guys. 35. Ayan. Pero bata pa ako. Matanda ako sa kanya. O, akit na kayo guys. Akit na kayo. Sige to. Kapangpangan niya rin eh. Kaya na, Soy. Si Apong Olay. Kapangpangan din. Sino? Mapasok na yung mga kapangpangan. Ay, kaya nga. Na-miss ko yung mga kapampangan sa sa Walwalan at saka sa, Walwalan sa LS. Ayan. Matuwa ko pa pala kaya kaapong Pogi. Sabi na, wow, matuwa ka pa kawa may At saka yung makikita nyo siya parang pero pag nakita yung person, batang-bata si Apong Pogi talaga. Oo. Nung nakita na. Oh, sige, no problem, sige. No problem. Sige, Lang ako, maliit lang ako. Maliit lang ako. Sing salamat Soy, salamat. Pag matikan time, bala mo naman sa sprint time. O, pag ako ikit ko, makagulot ko, kawangis kay Brad Pitt, ang Apong Dreamer. Apong Dreamer, eh. Sige, Soy. Salamat. Pag-arap, ayan. Pero maliit lang ako, guys. Marami nagkakamali na matangkad ako. Maliit lang ako. Oo, yun. Maliit lang si Apong, si Apong Renel, napakalit lang niya. Maliit lang Support ako. lang. Oo, salamat. Ang ganda ng Hapong may kini, sabi, magkaya pa, kukontra niya, sabi na, ating pambas pogi kang kapogi, mukit yan, Nandito ako, Kumpal at Rinel. Ayan, Nax naman nandito. Nandito lang. Nandito ako. Oh, sige. Yan po, siya. Next naman, nandito si Walwal Ate Renel. Diyan daw si Walwal. Batang-bata ka pa, Walwal, di ba? I think so. Oh, Ayan. taga Davao yan. Iyon, Coach. Diyan, coach, yan. Baka siya yan, si Apo may kini. Apong Jun, at-saka pa ka, Apong Jun. Salamat na yan, may balik ulit. Ali, malapit na ako rin mag-end, Apong Jun, kasi siyempre makita ang Apo rin. Malapit na ako rin, mga 30 minutes na ako mo.
3 and 30 minutes. Ayan. Huwag Sana kayong mag-catch up pa yapon may Kenny. Kaya na, ako may Kenny. Para may May Kenny. painawa naman yapon. O, kanta na si Apong Edward uli. Ayan, kanta na. Ang sabi niya, walwal. Agoy, huwag kang mag-incheck parang Edward. Oh, sorry. Ano Anong kasi, height? kapangpangan yung mga nandito. Okay, pocket niya ka na. Akit na daw siya. 5'1" lang Akit ako, na. 5'1" lang ako, walwal. 5'1" lang ako, maliit lang ako. Oh, ako, maliit lang, matigas pa naman. Si Apong driver talaga, oh. Isa yung gusto pa niya. Kaya nga, anin mo yung matangkad kung malambot. Anin mo yung malaki kung malambot. Mas maganda na yung kahit maliit, matigas, lumalaban, di ba? Oh, Oh. walwal. Tingnan mo. Coveran mo yung tingnan mo. Baka bata ka pa. Ayan. Oh, Diba? ayan. 33. O, diba? Batang bata. So, 33 ikaw ako. bahala, Soy. Kaya mo na ako mo, Soy. Good. Bahala, ikaw bahala kapag hindi ka available. I'm busy. Pag hindi ka busy, sige. Eran. Yan. Okay. Pag hindi ka busy, Soy, pwede ko, walang problema. Ikaning bahala ka ako na eh. Maski magtulok, tusok, tanamo. Tsaka tanamo magkain. St. Clinton. Saan yung Ayan, venue? akit na ako. Akit na siya. Akit na. Yapong may Kenny. Akit na si may Kenny. O, para may ano naman, may... Siyempre, makapagpahinga din ko matapon. Oh. Yung boses ko pa naman, hindi kagaya ng mga nagko-concert dyan na walang tigilan. Yung ano, Hindi, yung ako naman sa totoo lang. Kapag kumakanta ka lagi, maano ka, gagaling ka lalo, di ba? Ayun, nandiyan na si Apong may Kenny. Oh, Apong may Kenny, mega shoutout. Ayan. Mega love shoutout KKU. Ayan. Para Papakit kakagising. ka. Love shoutout keren lalam at lalam. Tagalog, may mga ano tayo dyan. Oo, may Tagalog. St. Clinton, baba may balay mo, Soy. Baba may balay mo, Pinke. Mega love shoutout po sa inyong lahat dyan, nasa baba. Clinton, I think Ayan. matagal na. Walwal Prince, mega love Kay, shoutout. Kaibigan niya si Yorn Kulangot. Kung na ano mo. Oyang Heads, Apong Olive, Apin na ini. Happy na ini. Ayan. Happy na ini, ano. Ayan. Host, ayaw Ayaw nang mag-incheck. Oo, kasi hindi nila naiintindihan. Apong may Kenny, game na. Mag-start na, magpakit na ka para active pogi mo. Diyos ko naman. Huwag mong papahiya yung mga kapampangan. Kailangan pakita mo yung ano mo, pagwapuan. Imon! Shoutout. Hindi na. Mag-quit na kami. Imon, mega shoutout. Kamusta na si parang hindi ko na siya masyadong si Milyonaryong Ujamot. Ayan. Baka gusto mo umakyat, walwal. Ayan. Gusto mong kantahan kami. Kenny, banat na. Baka iba pa yung babanat sa'yo. Ayan. Kapatay tayo dyan. Kanya kami ni Apong Edward. Alright. Ali, big ko talaga kasi kakanta ni Apong Mekito. Game, please welcome guys ang aking next guest. Walang iba kundi si McKenny Abe from Paris. Ulit-ulit lang yung Paris. mga kinakanta natin. Yan. Alright. Can tell by your eyes that you've probably been crying forever. And the stars in the sky don't mean nothing to you. They're a mirror. I don't want to talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart?
Oh, my heart. Through the shadow, hide the color of my heart. Blue for the tears, black for the night. There's the stars in the sky, don't mean nothing to you. There a mirror. Simpleng buhay, Ma'am Shergy. I don't want to talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. Yaman na Ken. Paborito na nga pong olive ni. Marerelax siya ano. I don't want to talk about it, how you broke this whole heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. Oh, my heart. Alright. Uy, ikaw ba yan, May Kenny? 3 months lang akong wala sa Pilipinas. Oh, Oo. 3 months ba yan? Oo, nag-improve Oh, yung 3 months. Make it 3 months. ko. Paano Gusto niyo po bang makita si Mike ni Abe, guys? Gwapo Hindi ko. na. Mas gwapo sa akin. Wag na. Okay. Open cam! Open cam! Ana? Open cam. Wag na. Naging ako sa boses niya kasi Nakasando lang tayo. naalala Pakita, ko, di. Okay lang. Ako Hindi, Mike ni. Wag na. naalala ko May Kenny. Ito na akin, nasusunod na po kapogi. Mapali Kenny. Oo, naalala ko Reserve na ko. Mapali Kenny, mapawas ko. mainit. Naalala ko Sige. Mainit dito, pinagpapawisan ako na. Oh. May nagsasabi po dito, Apong Ranel, rebuild daw. Anong gagawin natin? Sila nag-request. Mga ano. Ano daw? Gusto niyo bang makita si Apong? Ano lang, saglit lang, mga ganyan. Open lang saglit, tapos close na. Wag na. Provinciano ako, mega wait. Nakahiga ako kanina. Oh, saglit lang, hindi na ako nag-ayos ng buhok ko. Eh di kahit ano lang, ayan. Chelsea, shout out. Kanta na lang tayo. LG mega Amon. shoutout. Amon, oo, nandyan siya. Oo, si Amon. O sige, side B. Side B daw. Side B. Na kami. Side B na ako, may Kenny. Mukhang yummy na daw, ayan. Oh. Pangalan pa lang daw mukhang yummy na, o di ba? Ayan. Sin... O daw, yummy daw si Apong may Kenny. Oo. Yummy. O di, wag mo nang pakitang nakaano yung ano yun, yummy, yung cornic. Alright. Mega love shout out to 12 million in the house.
isang tabi at di mapakali. Ating nakaraan, numuni-muni, di lubos maisip, bakit nagkalayo? Kaya ngayon ako'y isang bigo. Nagkulang ba ako sa iyo? Kaya tayo ngayon nagkalayo. Walang nagawang kasalanan, kundi ang nagmahal sa'yo ng lubusan. Ako'y may natutunan sa aking karanasan, mali ang magmahalaga ng lubusan. Pigilan ng damdamin kung kailangan, upang di masaktan kung ika'y iiwanan. Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan, upang ako'y iyong iwanan? Bakit kung sino pa ang totohanan ay siya pa nililisan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan, upang ako'y iyong iwanan? Bakit kung sino pa ang totohanan ay siya pa nililisan? Mega love shoutout Bernadette Vlog, Amore Mia. Halika dito, kanta ka rin dito. Ako'y may natutunan sa aking karanasan, mali ang magmahalaga ng lubusan. Pigilan ng damdamin kung kailangan, upang di masaktan kung ika'y iwanan. Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan, upang ako'y iyong iwanan? Bakit kung sino pa ang totohanan ay siya pa nililisan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan, upang ako'y iyong iwanan? Bakit kung sino pa ang totohanan ay siya pa nililisan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan? Alright. Alright. Mega Kasalanan pa na shoutout kay Bernadette. Mega Oh, shoutout. Apong Badet. Shoutout sa'yo, Apong Badet. Ayan, tikitan nyo lang guys ha. Apong Olive. Ito pa, ano ko lang to, clear ko lang. Si Bernadette Vlog at saka si Apong McKenny. Ito, si McKenny. Mag-asawa yan. Ba't kinabing Imo. kaya Apong Kapugi? May puyat kinabing. Wapi, may pwede nyo labing yata kang Apong Olive, di ba? Maka-live yan. Oo, nasa kanya kami kagabi. Nag-live si Olive kagabi. Kaya, okay lang yan. At least support tayo kay Apong Olive kasi hindi pa siya monetize. Soon, mamamonetize din yan. WH na lang kulang niya, di ba? Kaya mag-live na lang siya ng mag-live lagi. Pumipat. Tama. Papetugutan. Wapi. Od may liku apang. Awitin natin yung paborito ni Ma'am Rems. Yan. Oh, sige. Pa-welcome natin kay Ma'am Rems. Mega shoutout. Alright.
Ang pangalan to, Walwal. Hindi, marami na dito may Tagalog din. Pero yan, mga yan, legit yan, mga yan, lahat yan, Walwal. Tikitin mo sila, ha? Sure ball yan. Bernadette, ayan, marami rin yan. May Kenny, marami. Hindi baka putol dyan. Imon, ikaw na bahala. Imon na, tikitan mo na sila, ha? Been alone with you inside my mind, and in my dreams I've kissed your lips 1,000 times. I sometimes see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can see in your eyes, I can see in your smile. You're all I ever wanted, and my arms are open wide. 'Cause you know just what you say, and you know just what to do. And I want to tell you so much, I love you. See the sunlight in your head, and tell you time and time again how much I care. Sometimes I feel my heart will overflow. Hello, I just got to let you know, 'cause I wonder where you are, and I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely, or is someone loving you? Tell me how to win your heart, for I haven't got a clue. But let me start by saying I love you. Shout out Walwal Prince, Manel, Edward, Apong Olive, Royal Heads. It's me you're looking for, 'cause I wonder where you are, and I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely, or is someone loving you? Tell me how to win your heart, for I haven't got a clue. But let me start by saying I love you. Alright. Uy, maraming salamat. Ayan, isa sa paborito kong kanta. Ayan, by Lionel Richie. Ayan. Talagang Apo Mekenya, salamat. ang laki ng improvement ni Megan. Oo. Ayan. Ang ganda. Ay, mas maapong rin yan. Mas malaki yung improvement ni Apo Mekenya kung magpapakita yan. Huwag na. Walwalan Malisangan na po kapag Ayan, may papawas mga karin. Okay mo, sige, alam ko din. Huwag ka munang Yan ang susunod. or didikit kay Walwal. Huwag ka munang didikit Oo. at kakagraduate Okay. mo ng white. Si Bill, thank you so much, si Bill. Pinin ko muna si Walwal Prince para maka 1,000 siya. Baka Apong Badet, ikaw nang bahala, kung 1,000 may na siya. ano pa. May 10 lang, 10 sobrahin. Ayan, para Apong Badet, ang dalawang babae. Apong Badet.
Please. Apong live, Kapampangan yung iba dyan. Si Walwal, hindi Kapampangan yung taga-Davao. Si Amon, hindi rin Kapampangan yan. Pero matututo kayo kapag nandito kayo. Ma'am Michelle, salamat Ma'am Michelle. Nandiyan ka pa. Yung mga team Animal. Oo, Team Animal. Ayan. Thank you so much sa pag-support sa akin. Ayan. Ayan. Sa mga... Handa pa tayo. Sulitin ko na yung pag-akyat ko sa'yo, kapong-kapong. Sige. Hapo. Pwede. Problema. Ayan, padigit Habang na lang hindi pa na po yung nagtatapos, nakapin na yan. Pasobrahan natin kahit 10 Oo, lang. pasobra yung nakapin guys ha. Pumalagasan. Pinaba ko din yung bahay ni May Kenny Abe. Huwag mong kakalimutan. Bro. Alright! Enjoy lang tayo. Selji, salamat, New Year's Selji. Day to celebrate. No choco but candy hearts to give away. No birds of spring, no song to sing. In fact, you're just another ordinary day. No April rain, no flowers bloom, no wedding Saturday within the month of June. But what it is something true, made up of these 3 words that I must say to you. I just call to say I love you. I just call to say how much I care. I just call to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart. No summer side, no warm July, no harvest moon to light one tender August night. No autumn breeze, no falling leaves, not even times for birds to fly to southern skies. No Libra sun, no Halloween, no giving thanks to all the Christmas joy you bring. But what it is to hold so near, to fill your heart like no 3 words could ever do. I just call to say I love you. I just call to say I care. I just call to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart. I just call to say I love you. I just call to say how much I care. I do. Alright, paulit-ulit na ito. Ayan. Mega Yeah. shoutout sa inyong lahat dyan, nasa baba. Maraming Salamat Hapo May Johnny Kenny. Spaghetti Channel. Yan. Kapampangan din yan si Jolly Spaghetti. Ayan. Road 1,000 na rin si Jolly. Next time, Jolly, ikaw naman ha. 1,000. Kapag dinikitan niyo ako, Ma'am Jolly, mag-iwan kayo ng bakas, no?
Oo, may Kenny Abe. Binaba ko yung bahay nila guys ha. Lahat ng mga nandyan, binababa ko ha. Si Sibil, si Apong Renen, si Olive, Olive, Max Vlog, Bernadette, ayan, mga nandyan. Binaba ko lahat ng mga bahay nyo ha. Ano lang kayo, bakas-bakas lang kayo. Sabihin nyo lang hashtag Kapugi or hashtag Edward. Alam na nila yan. Kung sino yung mga tumigit sa inyo. Mag-live din Sino ako, po? Apo Kung Jolly. Yan. Punta Yan, ka. Michelle E. Dan na ako sa'yo. Walwal. All. Magpasobra na kayo sa nakapin guys, si Walwal, para hindi na siya malagasan. Please, kahit ano lang, mga lima-lima lang o kaya dalawa tatlo, pwede na. Oo. Diba? Hindi na siya bumalik. Oo, kahit dala-dalawa lang sa mga nasa baba, ayan o, 24 na. Ayan. Mm. O, sige. Diba? bibigyan Okay na kayo yan kasi dyan. ano na yan. Pinag-graduate ko na yan kung may Kenny nung isang araw. Kaso nilagasan siya. Ngayon, ito na yung pangalawang pag-graduate na 1,000. Sana hindi siya malagasan. Para bukas. O, sige, habang dinidikitan nyo si Sir Walwal Prince, kanta muna ako. Susulitin Okay, sige. ko pag-akyat kaya... Sige, no problem. Walang problema yung tabor, Apong may Kenny. Go pala. Nag-extend yan si Apong Kapugi niyan. Pupuyat ka niya na Apong Kapugi. Okay mo kasi first time mong may kahit mas nakakatawa. Salamat. Turn me loose from your hand. Let me fly the distance line over green fields, trees and mountains, flowers and forest fountains. Home along the lanes of this skyway, for this dark and lonely room, project a shadow casting gloom. My eyes are mirrors of the world outside, thinking of the ways that the wind can turn the tide, and the shadows turn from purple into gray. For just this sky like pigeon dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly away, sky like pigeon fly, towards the dream you left so very far behind. Fly away, sky like pigeon fly, towards the dream you left so very far behind. Let me wake up in the morning to the smell on newborn hay, to laugh and cry, to live and die in the brightness of my day. I wanna hear the pealing bells of distant churches sing, but most of all please free from this aging metal ring, and open out this cage towards the sun. For just this sky like pigeon dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly away, sky like pigeon fly, towards the dream you left so very far behind. Fly away, sky like pigeon fly, towards the dream you left so very far behind. Sige, walwal. Yan. Alright.
talaga. Good. Ayan, tuloy-tuloy na Si yan. Apong May Kenny daw nagdala, sabi ni Apong Juan, sabi niya, si May Kenny talaga yung magdadala. Long, sabi. Pero okay lang yan kasi Congrats. minsan lang to. Congratulations daw kay Walwal, 1K na daw, sabi ni Olive Mix tsaka si Jolie. 1K actually, kanina pa siya 1K. Ayan, kanina pa Mm. siya 1K. Pinasosobrahan So, lang natin siya. Ayan, kanina huwag ka pa nang siya. matulog, bantayin mo yung 1K. Sabi niya Apong Olive. Apong Olive! Ayan na, huwag mo kakalimutan yung mga pagmumukha nito kasi mga kapagpangan to, Apong Olive, yan si Apong Padet, asawa niya yan. Bernadette Vlog, asawa ni Kenny Abe. Si Renel Santos from Spain, ayan. Nagkita na rin kami ni Apong Renel 2 times na rin dito sa Pilipinas. Ayan. Si Jolie, makakainin niya bantayin. Bantayin mo daw para hindi daw mawala. Kulungan mo para hindi makawala yung mga ibang ninja. Oo, dapat sana, kahit 10 lang. Diyos ko, atune ka katapong singer, Apong Julie. Uy, ayan na. Nanano kayo? O ba may nagi kong live? May nagi kong live, nano kaya hindi nga ako, lungub ko pa nga ako. Awa. Nilob ko. Oo, may Ako, akalog Julie. ko. Nano. O payanak na kang payanak Espanyolod mong malan na. Hindi pa nga de. Lalago na kang palago na kang tayo, palago. ayan, may mga tayo dyan, si Walwal, hindi siya marunong. Ayan. Pepa kay ko, pepa pungus kubuak, oh. Oh, Oh, bagay na Pike. Oh. May bawas kang 5 ban mo. Oh. Oh, pebawas kaya kasi maglupa kong ermitanya. Na, uy, chika ni malago. At saka ni Apong Olive. Bumalik na ako sa Spain, 1 week na ako dito. Nandiyan ka na. Oh Yes, my God. Kailangan makapunta ka na dito. Ayan. Pag nalagas ang mga saging nyo, hawakan Ano nyo saging? ang tanim na saging ng mga kapitbahay nyo. Sige, Walwal. Congrats, Walwal, ha. Huwag ka muna magtikit, Walwal. Sige, Walwal, ayan, pag nalagasan ka, ayan, pag nakita mo ako mag-LS. Oh. Ayun. Yan na may balik na yung malagundili. Ang yung pagbabalik. Diyos ko. Ang pagbabalik ng Lawang Guerrero. Yan. Ang pagbabalik ni Lolo, Mama hew. Brando. Manamalat ako. Apong Julie, mag-shoutout ka muna sa mga kapalan ko Ay, natin ako- dyan, Apong Julie. Hindi ko Ano ba? nakakakit. Malawot yung ko. Malawot Ayaw yung mo laptop nakakakit. ko. Hindi ko nakakakit. Isang taon, amo. Pupunta ako sa channel mo. Happy birthday, Apong Julie. Ba? Ba? Mag-birthday na ka na naman, Apong Julie. Panay na ako mag-birthday. Hindi Tituwa ako, na ako. Julie, I think 2 weeks na. 2 weeks nag-birthday yata. Oh, Jun. Ang dami ang daming nun. Grabe yung birthday niya, isang 1 week. Nandyan si Prosca, Apong Julie, oh. Si Amon. Happy birthday, Apong Julie. Nakukarin ko pa kasing bansa, Edward Lacsina. Tsaka pala Pilipinas ay na Edward Lacsina. Nakukarin ko pa Sige, kasing bye. bansa. May doble yan. Ayuya ka tayo, Apong Julie, magkanta po. Amo sa sige, bumati kanta ko pa, na. bumati ko pa. Oh, sige. Amon Bumati nyo, ka ano? kanya, Apong Julie. Amo, Chibers ka! Di ba, Ayo. ni Apong Julie, o live lamo, pengudnog niya niya po. Ano? Pengmud-ngud. Pengunut. Pengunot niya, Apong Julie na bengi. Ano? Happy birthday. Jolly Spaghetti, may kalap siya, ay katula ako na bengi kang baka ng Kaya ngunot daw, sinabunutan. Oo. Wow. Sinabutan. Katula ko Wow, na bing. Yeah. Ay, katula Wow, ko. lapi ang uno ko kayang ako. May gula ko pa mo. Ay, papungos ko na ako. Misanero kung matutudi Apong Olive na bengi, de petugutan. Pag live ya, pito Ayan. Abe ko, 7 oras. Si Bill. Nandiyan pa si Bill, Apong Julie. Senator yan si Bill. Si Bill BG, Si BG, Amon. BG. Si Bill BG. Apong Berna. Si ano? Sebil BG. Malibi. Sebil Malibi. Sebil BG. My friend. Yan nga naman kaburi. Yan, apong Hello, next time. ano ba yung kaibigan ni Badet? Yung isa, yung kaibigan, yung sinisigaw mo yung pangalan. Anong pangalan nung kasi? Si Benny Ora. Hindi. Sino? Kaibigan ni sa Italy, si Badet. Yung Ay, Ay, Ikaya. si Sean. Nakarin niya siya.
Hindi ko nakakita. Wala siyan. Decision. At dagat-isyon. Loko, may pasubmarine niya pa yapon Julie. O, live na bengi. O, live! O, teka mo kakin nga. Ano kakin? Nyoko? Magfinger yan, hapon, Julie. Magpanganak na naman ken, loko. Magpangan. Nakin. Pagdikit yan. Pagdikit Mas buri siya. ning kay, mas buri ning magfinger kaysa akin makaukyat. Oh. Sean, oo, na-miss ko si Sean na pambadet. Ayan, ba't hindi na siya nag-ano? Agoy, bars ka nga na. Malyari. Ano ka na naman kay anesthesia? Ang anesthesia nga ni. Megla. Laptop. Anak ko. Megla kay laptop ni nga na. Aro, nanggewa mo. Manik na Manano, nga. pati nga po niya kanugin YouTube. Baka nanong ede laking... Ano? Lalong meron kang tao ngayon eh. Dumaming tao, 17 million. Totoo yan. May shoutout sa 17 million. O, di ba? O, yan. Dala ko yan, iba. Dala ko yan. Dala mo. Daming tao, 17. Joke lang. Ibig sabihin Siyempre, maraming marites. Madaming marites dyan. Madaming marites dito kasi pumunta ako dito. Sinusundan ako ng mga marites. Ay, ito, Kasi nga buhay po, pa Julie, ako. ano na yan? Buhay pa ako. Ano, sige, buhay pa ako. Oy, Mag-comment sana kayo dyan. all. Si Juan Tamad, hindi mo na shout out. Tapos Julie, baka magsampo yan. Juan Tamad, my darling. Uy, how are you? Seville BG. Uy. Ano si BG? Juan Tamad? Hindi mo na si Juan Tamad? Apong ito. Ay, po Edson ita. Ayaw pala. Nung koy, nasasabihan ng Marites, makola ka niyan. O Lila, Maripena mo, Maripe. Ay, Diyos ko. Kalukluk na ako na naman kay. Tres, Morales, Miguel Abshalao. FB Apong Tres. Apon tres! Aral ko. Apon tres, ati ko pa palang kayang-kaya kakalingwang ko la. Diyos ko. RGP. Uy, RGP Roseto. Mega shout out. detang kaya retang premyo yu, kakalingwang ko lang yung send. RGP. Kaya siguro tutugkanda ako, tikong atraso. Sisigilan ka pala. Ayan, Yun lang. ayan ako, Tres. Ayan. Ate kong atraso. Tres, salamat. Hindi Apong kasi, Tres. Apong Grace kasi, yang magkano mo paralan. Kaya kasi, kay Gcash. Nung bisa kayong yan, sa pesos mo, nung ati kayong pesos, ken, makanon siya rin Gracie, may aksidente yan, ngeni, may ka blood clot siya kaya buntok, ngeni. Itang Gcash na naman, di ako na naman ketang kaya. Yan ang mga nandyan, malay nyo magbigay, di ba? Wow. Oo. Kapampangan tayong parehas na siyempre, balutan naman ng kalakalan kay Pilipinas. Magkulangan niya rin yung panulo na. Ita mo agyuyo, wala namang sapilitan. Diyan yung Grace na namang balo ita. Turo TV, shout Kusa out. tamo. Turo. Kusa tamo mo nung nanitang kay na nanitang saop ta kaya kasi siyempre malaw tamo nung sana nga chutaken lele na gananong di ba? O ita mo, iya pong Papa North ing magkolekta. Ngani nung bibiyana na lamo detang Gcash yun ating kayong Gcash. Gcash yun na lang, direct tayo na lang kaya baka nito. Makatanggap Tagalog pero. po tayo, Julie, para yung mga nakikinig dyan na Tagalog. Oo nga pala. Kung kilala niyo po si Gracie, ano ba ang pangalan? Mary Gracie, yung kumakanta na magandang Si Mary Grace. Si Grace. Oh. Yan. Yan. Si Mary Gracie. Ayun ba? Na-aksidente po siya. Na-aksidente ngayon. Kaya pala hindi na siya nagla-live. Di ba? Si Gara. Si Gara. Si Gara. Kilala niyo si Gara, yung magaling kumanta, yung laging umakit sa atin. Bata pa siya, di ba? Tapos, Na-aksidente siya ng motor. Ngayon, nasa bahay na naman siya nagpapagaling. Kaso lang, syempre, kahit yung ano lang naman, yung okay naman siya. Okay na daw siya. Kaso pinag-iingat, medyo parang blood clot daw yung ano niya. Hindi ko alam kung saan sa ulo. Ngayon, nagpapahinga siya, bawal siya munang kumilos na mga ilang buwan o 6 na buwan siguro gamutan yun. Bawal muna siyang kumanta. Siyempre, ataw lahat yung mga ugat dyan. So, meron siyang, yung dito niya natunaw yata yung panga niya, nabasag yata yung panga niya. Dito. Basag yung panga, tapos, ang dami niyang sugat nung nakita ko. Tapos, ayun, kung po pwede siguro, one time, kahit na tulong lang sa kanya, mag-live tayo na cause for Gracie. Kasi kapampangan tayo, di ba?
Kapampangan tayo, di ba? So, kailangan. May nakbagya pong Apong Renel, may nabuya. Apong Renel. May nabuya. Nano kaya nga pindo na? Ay, ito. Dapat Nung naman kay, kayo niya. kung ano lang, kung may sobra lang, wala naman tayong ano doon. May na naman may GCash naman yung kahit magkano lang, kahit piso lang, pwede naman tulungan yun. Pero ganun lang siguro kasi ina-announce ko lang siya. So, ayun, Durot, Tamsak Lodge, sabi. Sino Durot? Salamat, Durot. Ayun, Dudurot yata kay Durot TV. Durot, yan. O sige, Kapilan. magkanta niya kami kay Yapong Mekeni. Juan Tamad. O, Apong Mekene, magkanta na ka. Okay. No kanya mintay kay malago. Yapong Renel. May napong niya po Renel. May lari ba si Gabi ang kukin pag ready na ako? Subukan kayo ngayon eh. O sige. Subukan kayo eh. Papi, sige po Renel. Salamat. There's no weapon it is if you try. No hell below us, above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no country. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for, and no religion too. Imagine all the people living a life in peace. You may say I am a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you will join us, and the world will be as one. Imagine no possession. I wonder if you can. No need for greed or hunger. A brotherhood of man. Imagine all the people sharing all the world. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you will join us, and the world will leave us one. Yan. Tayo pala ito. Yan. Ayan, yapon yung... Alright. Sabi niya mangaga ako kanya. Dana Isha, shout out Dana Isha. Iiyak na daw siya Si Yapong Badet. Kanga nga mo, Wiley, mga gaya ka no? Yung kanta ka na siguro. Dana ako sa'yo. Yes, things to make Kenny. Yan. 888 ako. Hindi naman kayang kachat ni nga pong Julie ngayon eh. Ayan. Yes, thanks po, Mekeni. Apo Julie, are you still there? Nakabisa mag-LS Apo Julie? Nakabisa mag-LS? Wala mo nakimuha malati Apo Julie. Nakabisa.
Nano, mag-LS na ako na naman. Ay, painawag pa. Pag-ilas ka. Oo. Mapagal. Mapagal. Ipasawa. Wala. Ipasawa ako. Mapagal. Bagal ka na eh. Ali, achong yan ang sabihin niya pong Julie, kitang GC. Lalawi ako po. Makapatula ako kitang GC. Aro, lalawa mo ret ang kain eh. Oh, lalawa no ret. Bisa ka, salita ka. Mumuritan niyo ko mo ni. O, tali na ako. Kaya na ako mabanyo. Kaskas ko na yung mga pader. Magasgas niya, dumaya yan, inano ka. At wala na ako pader. Kaya ben. Ang bade, at babasan may tap. Babasa may sana ang mapong bade. Ikinalan eh. Mamili na kayo size. Kaya bumikinit siya yaring ka rin eh. Merry Chris, mukha kagising-gising na malibiyan sa tang. Nananin eh. Nakakanya Merry Chris ka niya? O, tabalo. Okay. Ay duyo kagi kamula ko kang kamasala. Kabula na din mata ko. O tababasa ko yung text, no? O ano magising na kayo mga libe ang mga lampag yan talaga. Anak anong Goyang Bloods? Pangalibi data din kene. Ano po? Mga libe yan. Iyapong blood dyan, magsusuport. At siketang kain na. Siketang pag-GLS na. Kanyan. Pamikanta ka rin. Tsukang kay, Kastinggala. Wow, tsaka Kastinggala. May kapito kong kanta ka rin. Tsaka na ako. Magbinggola. Patula na nga pong beer natin to. Ayan mga pining bali mga badet, ikaw naman pipin natin. Pangalan ito, si Dana. Dana, nandiyan ka pa ba, Dana Asia? Kung nandiyan ka pa, pwede ka ba magbaba ng Uy, yapong yadgetang GC, kaya kasi sa ano ka rito? Apong... Alinea ka no, apong Julie. Alinea ka no magkay. Alinea. Kasi ka po, ka doon nga, basahan niya kanilang asawa na. Medyo sensitive yan yung asawa na. Masapit Diyos ko po yan. palmuran na katapong. Wow. Ay, takala salamat apong Edward. O, kanta na ka, magkantaya ka. Pero yapong Julie, magkanta na pa yapong Julie. Wow. Ay, Diyos ko, naku, sasawa kang boses ko. Naku, sasawa kang boses ko. Sige. Sige napin. Bahala kayo sumagot. Mabarugi yapong Edson, sabi na. Wapi naman. Okay, guys, please welcome ang ating special guest for today. Walang iba kundi si Julie Wow. France. Apo Julie, magpangat program na ako pag bengi na, alina pa akong ito. Pero alina alto. Sige, sige. Bahala ka nun ang oras mo, burib, sa beta na mo. Alina ako magsabi, Apo Julie, lalo mo nabingi ako may GLS. GLS siya pong all live, di ba? Ali, Ayun ako may ali sabi. kasi, ako naman, balo mo naman, sumpong-sumpong ko mo. Upotang kayo, ganingaldo, karin ko mag-live, balo mo na ako. Wapi, nakakot ganingaldo, alas 4 na yung ganingaldo. Okay. Huwag natin patagalin, baka magbago pa ang isip nito guys, si Julie Flores Patis. O, di wow. Paano kaya yun, pipindutan ko ngayon eh. O, sige na. Tate regla na eh, para kaya kayo na yun. Ayaw, talayang sound. Sound check. Wow, naman. Kasanting natugtog, Apon Jule. Yan na ako mulapit na ako. Julie, pakatlo na beses. Makalbog. Atas na yung taon. Malaminom yan, kapekin. Papag. Never seen you looking so lovely as you did tonight. I never seen you shine so bright. Never seen so many men ask you if you wanted to dance. I'm looking for a little romance. Give and have a chance. And I haven't ever seen the dress ring and a light lights on a higher. It's got your eyes and being blind, radiant red is dancing with me, cheek to cheek. There's nobody here. It's just you and me, where I wanted to be, but our heart it knows the beauty
tonight. First ka, patakin yung maganda. I've never seen you looking so gorgeous as you did tonight. I've never seen you shine so bright, and we're amazing. I've never seen a many people want to be there by your side. And when you turn to me and smile, it takes my breath away. I have never had such a feelings of complete and utter love as I do tonight, lady in red is dancing with me, cheek to cheek. There's nobody here, it's just you and me. There's one to be that I hardly knows. There's beauty by my side. I never forget the way you look tonight. I never will forget the lady you look tonight. The lady in red, the lady in red, the lady in red, the lady in red. Alright. Lady. Ayan. Okay. Lady Max in Mark, red lang. shout po. Ayan, Zelji, shout po kayo, Zelji. singer yan na pong kapogi, si Max and Mark. Oo nga, kung sakali pwede kayong umakyat. Sige, sige. Max! Kumusta ka na, Max? Halika na dito. Ayan, binaba ko na yung dan. Zelji, Red, shout out sa iyo ha, sa si Michelle, yung mga team animal, shout out sa mga team Max, animal. Max. Mega love shout out, Max. Ganda ng team niya. Yan, sa mga hindi pa po dikit kay Julie Flores Fran, sa iyo huwag niyo pong kakalimutan na yung binaba po ni Nightboot, pasuyo na lang po, okay? At saka yung mga nandyan, na po si Nakadikit na po Zelji, kayo. tsaka si Nakadikit na po Bikin kayo. Abet. Umalis na po. I-unsubscribe nyo na po ako. Max and Mark, di pa ako kumanta sa akin to eh. Tinitignan ko yung mga hindi ko makanta. Si Max and Mark, baka pwede ka pong umakit dito kahit mga ilang song lang po. Samahan niyo po sila, Apon Julie, tsaka ni Megan Yabe. Apon Julie, may sasabihin ka ba? Wala na. Max! Halika ba kung Wala na. available ka? Ay, nagpa-practice yan. Meron silang ano. Meron Ah, silang nagpa-practice. rehearsal. May rehearsal pero ano. Pero kung free ka, no? Max, kumusta na kayo? Nasa Europe na ba kayo? Michelle, salamat ha. Uy, nasa Rome na ba kayo? Mapuntahan. Para mapasadahan ko sila may Kenny. At ilalaban din, King Rome. Okay po daw. Okay po daw. Wala na po okay. Okay ba, akit ka? O, babaan mo ng ano. Akit daw siya. Oh, sige, sige, baba ko. Akit ka, Belica. Eh, iyan ang judges ko nung amateur, sing contest ko. Yan ang mga judges ko. Si Max. Oh, sige. Alika, Bel. Si Ana po. Si Megan ulit ang kakanta. Oh, may Kenny. Maglasong ako nga pong kapogi. Papalikin na. Huwag lang sa maganda niya akong badet, sabi na. Kaya ka na. Minunahan ako na naman maglasong. Ika, papamiglasong na ako nandin. Malisangan kining pwesto. Oh, sige, sige, sige. Bawasan. Sentimeter yung electric pan. Ninano ka. Mapali labul. Palabul na ang Bernadette. Yan, Kuya Richard. ni Max. Meto. Pagkatan mo na yung Max. Sige. Apong Edward. May
May naririnig akong bagong awiti, bagong awiti. At may naririnig akong bagong sigaw. Ikaw, hindi mo ba namamalaya? Wala ka bang nararamdaman? Ika ng hangin na humahalik sa atin. Panahon na naman ng pag-ibig, panahon na naman, panahon na naman ng pag-ibig. Gumising ka, tara na. Nang maigi ang mga mata ng bawat tao, nakasilip ang isang bagong saya. At pag-ibig na dakilang matagal nang nawala, kumusta na? Nariyan ka lang pala. Hindi mo ba namamalaya? Wala ka bang nararamdaman? Ika ng hangin na humahalik sa atin. Panahon na naman ng pag-ibig, panahon na naman, panahon na naman ng pag-ibig. Umising ka, tara na. Mega love shoutout Ma'am Max and Mark, Kung Julie, Kung Edward, Ma'am Rems, sa'yo lang. Bodyguard Nick Kapogi, Nature. Panahon na naman ng pag-ibig, panahon na naman, panahon na naman ng pag-ibig. Gumising ka, tara na, na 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 na, tud ta na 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 na. Tara na, patugot ta na, matudtod ta na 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 na. Tara na, muli ta na, matudtod ta na na, tudtod ta na. Hapong Lola Mi, mega love shoutout. Tudtod ta na, mamay nawat ta na, matudtod ta na. Alright. Ayan. Mega love shoutout Ma'am Max and Mark. Ito. Ayan, may kini-abi guys, huwag po kakalimutan. Pakitigitan. Ayan. Max and Mark, right? First time. Nakit sa akin. Sige po, mag-shoutout muna kayo.
Ayan. Ay, good morning na pala. Good morning sa lahat ng mga viewers natin. And to my co-host here, lalo na sa ating host, si Yes, Edward yes. Lacsina, may Kenny Abe, at si Miss Julie Flores France. Hello po, and to all our viewers there. Hello, Yes, hello po sa inyo lahat. Yung may lang siya, may ka-shoutout mga team mag-iba. Lola, shoutout. Hello. Ayan na. Kakanta lang ako ng 2 kanta kasi patulog na sana ako. Tapos sa Kihog kayo nag-live. Kaya sabi ko, ay pasok mo na ako kadali. Titingnan ko. Sige. Nasaan ka ngayon? Nasa ano po, nasa lugar na po namin. Umuwi muna po ako. Kasi umuwi ka muna. Opo, may inaantay pa po namin yung ano namin, yung mga documents. Uy. Pag ando na kayo, sabihan mo ako ha. Yes po. Hopefully, soon na po. Yan, sana. Okay. Dami kasing hinihinging ano. Nahulog na siya. Sige. Sige. Happy Julie, huwag na natin patagalin to kasi mag-side B na daw siya. Sige po. Tinanggal ko na kanina nag-live kasi ako sa kabilang app. Tapos sabi ko, tinanggal ko na yung mga yung makeup ko, nagbihis na ako. Dapat pala hindi pa. Sige, kakanta na po ako and I hope magustuhan niyo po. Naka-echo. Pala. Sige po. Here you go. Kasi maulan dito sa Pilipinas ngayon. Kaya ito pakantahin ko. Pagmasdan ang ulan, unti-unting pumapatang sa mga halaman, mga bulaklak. Pagmasdan ang dilim, unti-unting bumabalot sa buong paligid tuwing umuulan. Kasabay ng ulan, bumubuhos ang iyong ganda. Kasabay rin ang hangin kumakanta. Maari bang huwag ka na, sa piling ko'y lumisan pa, hanggang ang hangin ula'y tumila na. Buhos na ulan, aking mundo'y lunuring tuluyan. Tulad ng pag-agos mo, di mapipigil ang puso kong nagliliyan. Sa piling ko'y umaapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa. Tuwing umuulan at kapiling ka. Shout out to Lola Ming USA. Pagmasdan ang ulan, unti-unting tumitila, ikaw rin magpapaalam na. Maari bang minsan pa mahagkan at maidugan pa, sa tubig at ulan lamang ang saksi. Minsan pa ulan, bumuhos ka, huwag niyang tumigil pa. Hatid mo ba'y bagyo, dalangin ito ng puso kong sumasamo. Pag-ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa. Tuwing umuulan at kapiling ka. Hello to Versatile Man's Love.
Maari bang minsan pa mahagkanta't maiduyan pa sa tubig at ulan lamang ang saksi. Buhos na ulan aking mundo'y lunuring tuluyan. Tulad ng pag-atos mo, di mapipigil ang puso kong nagliliyap. Pag-ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa. Tuwing umuulan at kapiling ka, minsan pa ulan bumuhos ka, huwag nang tumigil pa. Hatid mo may bagyo, dalangin ito ng puso kong sama-samo. Pag-ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa. Tuwing umuulan at kapiling ka. La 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 la. La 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 la. Ayun. Oh. Yan. Grabe. Rigid na rigid talaga. Ayan, Max and Mark, salamat po ulit sa pag-akyat. After a long year, nakakyat din po kayo sa akin. Ayan. Thank you. Ay, umakyat ka na pala, ma'am. Matagal na panahon na nakulab kami dati to, di ba? Yes. O, yes. yung sa kabilang grupo yun. Ayan. Pero salamat. Ayan si Apo Jules. Apo, mute mo ko. Sige. Emergency call daw. Ano daw siya? May emergency lang daw. Mute ko daw siya. O, sige. Mute ko na siya. Okay, sige. Mag-shoutout ko muna mga Max and Mark. Salamat po sa Yes pag-akyat po. ulit, Wag niyo pong kalimutang dikitan si Max and Mark. Ayan. Ay, Nakapin na siya. Huwag kang mag-alala, Ma'am Max and Mark. Mag-aayuda ako sa'yo. Huwag kang maglala. Di po ako, nag-aayuda Thank na. you so much. Yes. Kapampangan in Kapangpangan Scotland. Scotland. Ayan, nandyan siya. Ano po, So, wala pa po akong live stream. Siguro pag nagkataon bukas, pag may ako may time, magla-live stream po ako kasi mga ilang days na po ako hindi nakapag-update sa aking channel. So, nakita ko hopefully, nga po kayo. Nakita ko nga, Ano na siya? Almost. yes po. Sige. Last Ayun, week ata. ano ka na? 7 days. Thank you so much. 7 days. Grabe, 7 days. Ayan, okay na. Gumalaw na po yung bahay niya. 2.96 na. Okay? Ay, maraming salamat. Sige po, Miss Julie, okay lang po. Take your time po. Sige, I'm gonna sing isa pang kanta. Sige, hanap tayo. Let's check it. Check this out. Tagalog ba? Any request? May request kayo dyan. Huwag lang yung yung pangmalakasan. Mag-request daw kayo. Baka gusto nyo mag-request dyan habang hindi makapili si Yung unang mapipili kong kanta. Soy, pwede ka mag-request ka na kung gusto mong kanta dyan na request. Sabihin mo na, bumaga. Yeah. Golden Heart and Wanderer. May kasyarat po. Sensya na po, sir. Kapogi. Okay lang, Golden. No problem. Yan. Welcome Request to... po kayo ng kanta daw, sabi ni Max and Mark po. Kakantahin po niya daw niya. Yung unang magko-comment daw siya po yung kakantahin niya daw. Please, comment lang po. Ay, kakasabi ko lang, wag lang yung pangmalakasang kasi madaling araw na dito. I-jacket ka ng Golden.
Labis na Labis nasaktan na daw. nasaktan daw. Wala tayong magagawa, ma'am. Mga ano lang, baba mo na lang po. Baba mo na lang. Yung mga pang number 5. Mute na po ako, ah. Ako, labis na nasaktan. Sige. Let's try. Ay, ba't ayaw mapindot? Cover. Ito ata. Ito. Sige, let's try this one. Labis na nasaktan. Grabe na to. Here you go. Unting pumapatay nang di alam ang luha. Ayokong ganito, mahal dinggin mo. Nahihirapan ang puso, sinundan ka ng kung saan at nagmamakaawa. Tinalikuran mo ako ng papalayo, sumisigaw ang puso, labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit nahabulin ka, kahit napilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Tingin mo ang tibok ng puso, sa'yo'y nangungulila. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso kong ito? Labis pang sinaktan ako, sobrang nahihirapan. Oh, kahit mahabulin ka, kahit mapilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Hindi ko na makakaya, nasa isip ay litsanin. Aking hinihiling, muli ay tanggapin, dalangin ng pusong sumisigaw. Labis na nasaktan ako. Ayan na po, ang labis na Galing, nasaktan. galing. Pag O, hindi mo diba? na dito. Mhm. Pero galing ha, nataas yan. O ano pa, ma'am, ano? Pero huwag niyo makakalimutan tigilan guys ha, nakapin po yung kanyang bahay guys. Please connect to Max and Mark. Please connect po guys. Sa may mga event po kayo dyan, pwede niyo pong invite si Max and Mark. Hindi, wala ano yan. Hindi po ano yan, nag-aayaw. Pag ano, oo, agad. Akyat po yan. Isa din po yung judges sa ano, sa kay Apo Julie, yung ano niya. Bakit nga ba mahal kita? Ang next po, sabi niya, Pangpangan Scotland. Okay, sige. Sorry. Ayan, last song ko na yan. Ha? O, last song na lang daw guys ha. Yes. Opo. Sige, sige. Saan po kayo sa live stream ko at sa mga live streams po ni na Edward Laksina, ni Miss Julie Flores France. Ganyan, mamamasyal po ako dun pag may time. Makit ka na ba kayo no, kay Kapampangan Scotland, Max and Mark? Akit Hindi na pa ba po. no? Ay, hindi pa. Yan, sa Saturday naman yan. Saturday, 6 p.m. Philippines time, yung live niya.
Selfie, nandiyan ka pa ba? Versatile Man Vlog. Ayan. Singer din yan, si Versatile Man. Hindi pa umakit sa akin yan. Ang galing Wow. kumanta yan. Okay, sige guys. Huwag na natin patagalin pa. Pakantayan natin si Max and Mark. Ayan. Ito po, bakit nga ba mahal kita? Ito niyo yung aking finale song. Finale song. Alright, sige po. Here you go. Ay, may harang pa. Antayin muna natin, ha? Matang harang. Here you go. Shout out to Simpleng Buhay. Kapag ako ay nagmahal, isa lamang at wala nang iba pa. Iyaan ay buong buhay. Lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig, patak ng luha ko ang iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, heto pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka mang iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? So bakit nga ba mahal kita? Ano man ang sabihin nila, pagtingin ko sa'yo'y di kailanman magmamali. Buong buhay paglilingkuran kita, di naghahangad ng anumang kapalit. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig, patak ng luha ko ang iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, heto pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka mang iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, heto pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka mang iba, ba't baliw na baliw ako
mahal kita. Oh, bakit nga ba mahal kita? Alright, that will be my finale song. I hope I did Ayan. Galing. Parang Rosal Nava talagang galing. No? Ayan, sabi ni, tawag ito, may nagsabi dito eh. I wash out na pala. Mga ano pala to. Tagal mo di ka nakanta yan, Matul, sabi niya. Sir Kapogi, Golden Until End. Okay. Salamat sa mga naka-BJ, guys. Ayan, nagpalipad pa si, si Kapampangan ng Scotland. Soy, salamat, Soy. Thank you so much. Sa palipad natin. Max and Mark, ayan. Maganda na po kayo. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga viewers natin dito at sa lahat ng mga dumikit po kay Max and Mark. Maraming salamat. Hope to see you there in my live stream. Hopefully, bukas ng hapon, Philippine time, mga ano siguro, pag matapos ko na yung mga ano ko dito, obligasyon ko dito. Nagbe-bake kasi ako, may mga orders, kaya bihira na ako makapag live stream. But I will try my best tomorrow po na makapag-live po sa hapon. Yeah. Probably mga around. Oo nga po kasi 7 days ka na hindi nakapag-update, di ba? 7 Yes po. days, di po. Oo, di ba? Kahit ano lang, luto-luto ka lang, magbukas ka ng plato, pwede yun. Content na yun. Yes po. Yung iba nga, ano lang, nagpipiko lang, viral agad. Oo. So, salamat ha, salamat ng palipad. Meron kasi akong videos, hindi pa na-edit. Yung anak ko taga-edit. Ay, ang anak niyo po. Wow, ang galing naman nag-edit ng anak niyo. Okay. Wala, iniwan na tayo sa Apong Julie. May anayaba si Apong Julie. May tawag pa ata. Emergency daw. Ayan, thank you. Ay, mag-promote ka na, Ma'am Max and Mark. Ayan. We are working on a project po. May event po kami, but I'm gonna update soon pag na finalize na. Pag na-realize na po yung namin. Kasi right now, mahabang proseso pa po. So, i-update ko rin po kayo kung ano yung mga events, mga updates ng ng grupo namin, A-Squad. Ayan. Maraming salamat. Thank you so much, Ma'am Max and Mark, sa Maraming iyong salamat po, pagpunta. Mr. Edward. Thank you din. See you again. Ano ba, may tanong lang ako, Ma'am Max and Mark. Available ka ba every Monday, 7 p.m. or 8? Ikaw? Ano lang, Monday. Every Monday kasi yung program ko na, mga singer kasi. Monday, 7 Monday. p.m. O 8, 7 or Sige po. 7 or Message nyo lang po ako or kasi sa Messenger po kung ano. Ano po messenger nyo, Ma'am? I-PM mo na lang po dito, Ma'am Max and Mark. Kasi pwede kitang sa Monday. Kasi every Monday kasi yung mga singer talaga yung ginaguess ko. Kasama si Apon Julie. Siya yung guest singer, tawag dito, resident singer ko every Monday. Dana, ay siya. Okay na yun sa'yo, Dana. Nilagyan ko na yung yung subscriber mo, Dana. Huwag kang maglala. Konti-konti muna tayo, at saka si O, i-ticket po muna yung si Max and Mark, tsaka yan yung nakapin, yung mga nandyan. Sige, Ma'am Max and Mark. Ayan Copy po. paste. Nasend ko na po. Alright. I-ano Thank you kita, so message kita. much. Sige Thank po. you, Ma'am Max. Po, regards kay Miss Julie, parang Sige, sabihin ko na lang po. Hi Thank you. everyone! See ya! Ayan. So, salamat Soy ha. Sandali lang. Hanapin ko muna itong pangalan niya bago mawala. I-search ko muna. Ay, ito.
Ayan. Ayan guys, at ilang minuto na lang na ako guys kasi mag-end na po ako kasi mag-aalas 2 na dito sa Pilipinas. Hapon Julie, kung nandyan ka, nakikinig ka Hapon Julie at ako mag-end na rin Hapon Julie, kaya mo pa ba? Kung gusto mo mag-LS, mag-LS ka. Versatile man, kung kailan ka kaya po available, nakakanta dito para ma-promote po yung channel nyo. Lalo na baby pa po yung bahay nyo, versatile man. Apong Elson, kung nakikinig ka dyan ha, si Zelzy, sa mga Team Animal. Salamat sa mga Team Animal guys ha. Apo Renel, salamat din. At kay ano sila yung umakyat kanina, si, ano nito? Si, si, si Renel Santos, si, subukan ko next week. O sige po. Mag-i-alas na ako ngayon, panggabi na siya, siguro mga 9 p.m. Ang program ko na yung every night. Pero hindi na every night, siguro mga talak-talak to siguro LS, tapos wala, LS, wala. Basta ano lang guys, 9 p.m. ako, 9 p.m. Philippines time. Pangat program. And every Monday, yun nga po, every Monday yung music night concert ko with Julie Flores Franz. Ginagest ko yung mga singer po every Monday, 7 p.m. or 8 p.m. Yan. Wala, hindi ko na guess yung isang araw si pangalan ito? Si Papa B. Ayan, nagpalipad po pala si Apo Renel. Apo Renel, maraming salamat Apo Renel sa iyong palipad kanina. Tsaka si Kapampangan Scotland. So, salamat. Wow, sige, kapogi. Dana, huwag mong kakalimutan, balik ka ulit pag Basta huwag mo lang kakalimutan, dikitan yung mga nandyan. May binababa ni Nightbot, tapos yung mga nandyan. Okay? Apo Julie, kung makikinig ka, mag-i-end na ako, Apo Julie. Kasi mag-aalas 2 na dito sa Pilipinas pa. Hindi ko na kakayanin to. Babada na ka mo, Apo Julie. Okay? Ito po guys, bago po lahat, i-promote ko na rin to para maano na rin. This coming July 27 or hanggang 29, meron po akong second year anniversary sa YouTube. Mga kantahan at saka kunting games lang. Yan. Tapos, ito po yung every program ko guys, every Monday. Monday po, music night concert with the guests. At saka po, paangat program. Saan yung video dito? Ito. Okay guys, patalastas muna tayo bago ako mag
Ayan po guys. Nag-start po yung ang program na yun guys nung January pa yan. January 24, 2022. Okay. At ako'y mag-end na. So, salamat na Kapampangan Scotland, Versatile Man, Vlog, salamat. Apong Driver, Apo Renel, sino ba? Si Michelle, salamat po Michelle. Si Mother Amira, si Red, shout out kay Red, sino ba? Si yung mga nag-BG kanina, thank you so much. Tres Morales, salamat Tres Morales. Zelji, salamat Zelji ah. Si Golden Heart Wanderer, salamat. Sino pa ba yung mga nandito kanina? Sino pa? Si Dana Isha, salamat ha Dana Isha. Sa mga Team Animal, salamat po ah. At ako'y mag-i-end na. Thank you. Baba ko na yapon, Julie. Bye na, salamat din sa'yo. Huwag kang mag-alala Sir Versatile Man. Lalaki din yung bahay. Basta po-promote kita, no? Pag sabihin mo lang sa akin, pwede kitang i-endorse sa mga kakilala natin. Okay na yan, Chelsea, okay na. Huwag mo nang dami yung tusok, okay na yan. Chelsea, ano balita dun sa dalawa? Kasi para alam ko. At ibinaba ko na si Apong Julie. Okay? Maraming salamat po sa lahat, guys. At ako'y mag-end na. Halos dos nandito sa Pilipinas. See you around and God bless you all po. Salamat. Thank you so much po sa lahat ng mga sumuport na ngayong araw na to. At huwag kayong mag-alala. Balang araw po at susukulian ko din po itong pag-support niyo sa akin. Thank you so much, guys. Paalam po. Ito po si Edward Laksina. Sign out na po ako, guys. Maraming salamat po.